Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto 3 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Oktubre 10 tuig 2024. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 77 dias na lang kagapasko na. Sa gihapon or 76 dias na lang kag Pasko na sa gihapon. Ini mo lang mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita. City Councilor Johnny Yang ginatagan sa Perfect 10 ang performance ng Iloilo City District Engineering Office sa ila coordination para mag-apply sa permit. Padayon sa gihapon ang insakto nga proseso apisar may alignment na sa kandidato. Igway na wow, muna nga Perfect 10 ha. Sa dugang pa nga mga balita, Mission Marie Mabilog na ipit kunos politika. Sa aton sining mga kauturan, ini kasunod man iya sa pag-sumiter niya sa iya sining resignation. Matapos man gani banwa nga ti pag-abot niya sa iya sining tiyo nga si former City Mayor Jen Patrick Mabilog. Why na ini makabalik pa iya sa City Hall si Miss Shin Marie Mabilog kag nagabiya naman sa linyada sang Team Uswag nga unang dito siya na lista. Samtang ginatudlo mga suspitsado sa pagransak sa cash-in machine sa The Atrium na tumod na. May event man diri karon banwa sa bahin sang Iloilo. Ining biggest dairy event. Kay isa sa makabig naton, biggest producer ang Iloilo sa dairy products. Lakip na sinadiri karon na banwa ang aton sining kapulisan masako man iya sa pagpanglatas kag pagpangdakop sa mga nagapatigayon sa anuman nga sahi sa illegal gambling. Subong kay nauso ang damang ti paupas damang ukon ining spider derby. Amo ning ginatutukan karon sa aton siniya kapulisan. Magluwas sila dira ti other forms of illegal gambling ginatutukan man. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 si Pastor Apollo Kibuloy ginit sa puwira sang iya sining partido. Rason nga ini siya magapadalaga na lang kuno bilang independent candidate. Kahit why naging guro sang may mabaton pa iyang anuman nga sa isang partido sa kay Pastor Apollo si Kibuloy nga nagapangatubang karon sang nagkalilain siniyang kaso kriminal sa aton sining mga kauturan preso sa karon nga si Kibuloy sa aton sinumagkuturan, isa na lang iya ka-independent candidate matapos nga tigin na si Kway na siya sa Workers and Peasants sa Party o kung WPP. Bilang isa man iya sa mga may tuyo, magapapili bilang senador sa palabuton sining 2025 midterm elections. Sa dugang pa nga mga balita, si President Bongbong Marcos nagpayag diri nga dapat i-evacuate na kagapapulio na ang mga Pinoy sa Lebanon kasunod man sang pagpang-atake dito kag Sos Maria Kagusip hindi ka manimo katulog iya sa linupad sang mga missile mga biyan. Tiambal sang presidente dapat nga i-evacuate na, ilikas na ang mga Pinoy
sa anuman siniyang pamaagi kay nagapreparar man diri karon ang aton sining gobyerno no sa pag-init pagid sang tensyon sa tunga sa Israeli Defense Force kag militante sini nga grupo nga Hezbollah. Ang mando ginpagwa ni President Ferdinand Bongbong Marcos bilang isa ka urgent sa virtual conference. Kalakip na din pila ka miyembro sa gabinete sa sidelines ng Association of Southeast Asian Nations ukon ASEAN Summit. Ati nagakadapat na man siguro sa aton sining mga kuturan nga tagan sa nagakigo nga pagtamod but mayara gani iya sa mga kabumbo naton dito mga international correspondents naton no ngati daw ay man sila yagana pauli kay mayo man ang ila sining estado o galing hindi kita pakot mo sa sitwasyon kung padayon nga mag-init ang tensyon sa tunga sa Israel Defense Forces kag subong man sining militante nga grupo nga Hezbollah. Iban pa nga madalakuan nga mga balita kang impormasyon ninyo bantayan sa maray nga pagpalayag sa Bombo Anay sa Udto. Balikan tayo ni matapos ang Bombo Network News. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and the Ayos, most trusted drama radio at network. serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Oktubre 10, taong 2024, 76 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, bilang ng mga nakapaghain ng kandidatura sa buong bansa, umabot sa 43,033 pero marami pa raw mababawas kapag natapos na mga hearing na isasagawa ng Commission on Elections. Ilang party list groups naman na nagnais makibahagi sa 2025 national and local election bigong magsumite ng itong Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance sa ayon niya na kay COMELEC Chair Erwin Garcia. Samantala, 26 anyos bagong gobernador ng lalawigan ng Cavite na pumalit kay Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla nagsimula na sa kanyang trabaho. Ang COC filing naman sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Parliamentary Elections pangangasiwaan ng poll body chief. Samantala, meron namang minor phreatic eruption na naman na muling naitala dyan sa Taal Volcano. Abangan ang mga update mamaya. Balita sa ibayong dagat, patuloy na pananalasa ng Hurricane Milton, nagtala ng malawakang evacuation at pagsasara ng mga establishment dyan sa Florida.
Sa ating balitang palakasan, ilang NBA players nagtamo ng injury sa kasagsagan ng preseason game. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, umaabot sa kabuang 43,033 na mga aspirants ang naghain ng kanilang Certificate of Candidacy at Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance of Nomination. Ito yung tinatawag na CONCANS. Mula yan, Oktubre 1 hanggang 8 ng taong kasalukuyan. Ang naturang bilang mga kabombo ay pinagsamang bilang ng mga kandidato kapwa sa local at national positions. Ayon nga kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, 33,652 ang ito may katumbas ito mga kabombo na 78.20% mga kalalakihan po ito mga kabombo. Kabuuan naman na 9,381 ang mga kababaihan na nagnais nga na lumahok dito sa halalan at yan ay may katumbas na bilang na 21%. Dahil sa pag-aaralan pa ang naturang listahan para naman sa deklarasyon kung tuluyang pahihintulutan ang mga ito na makatakbo sa darating na eleksyon, pero ang iba ay idideklara bilang nuisance candidates at tiniyak naman ng Commission on Elections na dadaan sa masusing pag-aaral ito at tiyak na ang pagbaba ng naturang bilang. Target nga ng Commission on Elections na mailabas ang final list kapwa ng local at national level pagsapit yan ng buwan ng Disyembre. Samantala, 11 kandidato ang maglalaban-laban para yan sa pagkaalkalde ng lungsod ng Maynila. Batay sa datos na inilabas ng Commission on Elections National Capital Region, maliban sa dating magkaibigan at ngayon nga ay magkalaban na sina incumbent Mayor Hani Lacuna at dating Manila Mayor Isko Moreno, siyam na iba pang individual ang naghain rin ng kani-kanilang kandidatura sa pagkaalkalde ng lungsod. Kinabibilangan ho ito ng mga sumusunod. Ang aktor na si Ramon San Diego Bagatsing III, itong si Mara Lorraine Cator at itong ng Tamundong ng Kilusang Bagong Lipunan at ito namang Tutok Tuwin Party List Representative Sam Bersosa, si Michael Sai ng Ilocano Defenders, maging itong si Enrico Ferrer Ocampo at itong si Ervin Stewart at Enrico Ducot Reyes, maging si Alvin Karingal at Jerry Garcia. Sa pagkabisi-alkalde, mayroong 6 na kandidatong naghain ng kanilang Certificate of Candidacy habang umabot naman sa 139 ang mga kandidato sa pagkakonsihal. Paglalabanan ng naturang numero o itong 139 na kandidato ang 6 na distrito sa naturang lungsod. Samantala, iniulat ng Commission on Elections ang kabiguan ng ilang mga party list groups na makapagsumite ng kanilang Certificate of Nomination, Certificate of Acceptance of Nomination o yung tinatawag na CONCANS. Ito mga kabombo ay kabilang sa kanilang pagpapakita ng interes dapat na makibahagi talaga dyan sa 2025 midterm elections. Ayon nga kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, umabot sa 160 party list groups ang nakapaghain ng kanilang manifestation of intent para sa pakikibahagi sa darating na halalan. Pero 5 sa kanila ay bigo naman na makapagsumite ng kanilang mga dokumentong kinakailangan. Kabilang na rito ang grupong SMILE at ang grupong Act as One at kasama Marino at STL. Dahil dito, hindi na makakasali ang naturang mga grupo sa darating na eleksyon. Noong taong 2022, umabot mga kabombo sa 270 na mga party list groups ang naghain ng kanilang mga Certificate of Nomination and Certificate of Acceptance of Nomination. Batay po yan sa record ng Commission on Elections. Samantala, agad namang sinimulan ni bagong Cavite Governor Atina Tolentino ang kanyang trabaho bilang bagong pinuno ng buong lalawigan. Si Tolentino mga kabombo at ka-Star Nation ay dating vice-gobernador at umakyat nga bilang punong lalawigan
makaraang mai-appoint nga itong dating gobernador na si Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla. Sa edad na 26 anyos, si Governor Atina ang pinakabata at unang babaeng gobernador ng probinsya ng Cavite. O narito, nanumpa na ang gobernadora kahapon kung saan sinamahan siya ng kanyang amang si Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino, ina at kanyang mga kapatid. Dako muna tayo sa bahagi po ng Senado. Ito mga kabombo, nasa 100 billion pesos na pondo para sa modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Ito kaya naaprubahan na dyan sa Senado. Alamin natin ang update mula kay Bombo JC Galvez. Nangako si Senador Javier Hercito na isusulong na itaas sa 100 billion pesos ang pondo para sa modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Ito'y dahil sa pangailangang palakasin anya ang depensa ng bansa sa gitna ng lumalalang agresyon ng China sa West Philippine Sea. Noong nakaraang buwan, inapruba ng Kamara ang 50 billion pesos na alokasyon para sa Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program para sa 2025. Dagdag pa rito, mayroong unprogram appropriations na 25 billion pesos mula sa National Expenditure Program kaya naging 75 billion pesos ang kabuuang budget para sa susunod na taon. Isusulong din ng senador na mailipat sa line item ang 25 billion pesos na unprogram funds upang sa gayon ay makahabol ang bansa sa AFP Modernization Horizon 3. Git nito, kailangan ito lalo sa panahon ngayon na patuloy na nakakaranas ng pambubuli at harassment ang bansa sa China. Sa ilalim ng Horizon 3 ay mas palalakasin nito ang external defense ng Pilipinas kung saan ang mga paunahing i-acquire dito na mga kagamitan ay fighter aircrafts, naval vessels at missile systems. Ang concern ko kasi yung AFP modernization budget for this year is at 75 billion. Of which 50 billion lang yung nasa program and 25 nasa unprogram. And I would like that, especially at this time, because of the precarious situation in the West Philippine Sea, kailangan talaga natin prioritize to. And in fact, we have a lot of catching up to do for us to be able to be updated with the Horizon 3. Dapat nasa Horizon 3 na tayo ng modernization no, na which is about external defense, especially with as I mentioned, the situation in the West Philippine Sea, in our aim to achieve that minimum credible defense posture. So ngayon po nasa Horizon 2 pa nga yung iba dahil because of the delays in the past, because of the budget cuts, so we do not want that anymore. I don't think we can afford that, no, kasi po matagal pa yan, no, acquisition, yung pagpapagawa ng mga equipment, ay kailangan na natin because we do not want to be bullied anymore by China and further lose control of some of our territorial waters, no? Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, tiniyak ng National Food Authority na magpapatuloy itong susuporta sa mga magpapalay sa kabilayan ng pagbaba sa buying price nito. Maalalang inaprubahan ng National Food Authority Council na gawing 23 pesos hanggang 25 pesos ang kada kilo ng palay ang gagamiting presyuhan nga sa pagbili ng local rice mula yan sa dating 23 pesos hanggang 30 pesos kada kilo. Ayon kay National Food Authority Administrator Larry Lacson, nananatiling mataas pa rin ang buying price na 23 pesos hanggang 25 pesos kada kilo ng palay. Ito ay ibabatay pa rin aniya sa kalidad ng palay na anihin at ibebenta ng mga magsasaka. Ayon pa kay Lacson, bagaman mas mababa ang gagamitin na presyuhan, umaasa pa rin ang ehensya na magtutuloy-tuloy ang mataas na volume ng palay na dinadala at ibinibenta ng mga magsasaka sa kanilang mga bodega o partikular na sa National Food Authority. Ngayong wet season, plano naman ng National Food Authority na makabili ng mula 6.4 million hanggang 8.7 million na sako ng palay. Bawat sako ay may bigat nga na 50 kilos.
Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muling nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOS ng minor phreatic eruption. Yan ay ngayong araw lamang, 10 ng Oktubre. Batay nga sa report ng naturang ahensya, nangyari ang phreatic eruption dakong alas 7:21 ng umaga. Kanina po ito. At ipinapakita natin sa ating mga taga-subaybay na nanonood sa pamamagitan ng Facebook Live. Yan po yung infrared image na na-capture ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology nang muling magbuga ng volcanic material sa naturang Taal Volcano. At naitala lamang mga kabombo ang ilang segundo na pangyayari. Makikita naman dito sa ating footage na ipinapakita ngayon sa Facebook Live, ito ay kuha ng thermal camera ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na naka-install doon sa may Daang Castilla Observation Station at IP camera dyan sa bahagi ng Taal Volcano Observatory sa Barangay Buco, Talisay, Batangas. Ang paglabas mga kabombo ng makapal na usok mula sa bulkan ay kasabay din ng bahagyan itong pagputok at umabot naman sa 2,800 metro ang naging taas ng plume mula yan sa crater o yung bunganga ng bulkan at kalaunan ay napadpad ang usok nito hanggang dun sa may timog kanlurang direksyon. Nananatili naman na nakataas ang alert level number 1 diyan sa Bulkang Taal. Nangangahulugan nito na hindi pinahihintulutan ang mga residente na pumasok dun sa danger zone at dun sa Volcano Island ay hindi pwede na makalapit ang mga turista. Samantala, umaabot sa kabuang 253.37 billion pesos mahigit ang inilaang pondo ng Department of Budget and Management o DBM para naman na magamit bilang cash assistance o mas kilala nga bilang ayuda. Ito ay nakapaloob pa rin sa panukalang budget para yan sa taong 2025. Ayon sa Department of Budget and Management, focus dito ang magiging implementasyon ng mga Economic and Social Transformations Program ng Marcos Administration na nakapaloob naman sa ilalim ng Philippine Development Plan 2023 hanggang taong 2028. Saklaw nito ang iba't ibang mga programa tulad yan ng mga sumusunod. Ito hong Rice Farmers Assistance Program and Fuel Assistance to Farmers and Fisher Folks ng Department of Agriculture, ang Cancer Assistance Fund, Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patient ng Department of Health. Maging ito hong tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Workers Program ng Department of Labor and Employment o itong tupad. Ayuda naman sa mga kapos ang kita program at Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps ng Department of Social Welfare and Development at iba pang mga programa ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ayon pa sa Department of Budget and Management, ang paglalaan ng malaking pondo bilang ayuda sa mga kwalipikadong benepisyaryo ay paraan ng kasalukuyang administrasyon upang maiangat ang kalidad ng buhay ng mga ito. Sa kasalukuyang taon, naglaan ang pamahalaan ng abot sa 318.5 billion pesos. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan mamaya patuloy na pananalasa ng Hurricane Milton. Nagtala na ng malawakang evacuation at pagsasara ng mga establishmento dyan sa Florida. Marami pa tayong mga balita, susunod na. Hello, bundles of surprises. Sure when that's a Dunkin'. Walang talo, sure ang panalo sa Dunkin' Bundles of Sure Prizes. Buy a participating donut bundle, feel the promo stuff, and win a sure prize from one classic donut to 100,000 pesos. Congrats in advance and... Hello, bundles of sure prizes. Sure when that's a Dunkin'. See posters for details. Promo runs from October 10 to 25, 2024 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB-198530, Series of 2024. Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan. 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Baba tayo ng mga karagdagang balita mula sa tanggapan ng Commission on Elections dahil yung filing ng Certificate of Candidacy, ito po kasi hindi ito na isabay nung filing noong 1 hanggang 8 ng Oktubre. Hiwalay na filing ng Certificate of Candidacy, pero ito ay gaganapin naman doon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao para yan sa parliamentary elections. At mismong ang pinuno ng poll body ang nagsabi na siya ang mangunguna sa naturang aktibidad para lamang matiyak na maayos ang magiging daloy ng proseso. Alamin natin ang pag-uulat ni Bombo Bea Penisa. Kinumpirma ng Commission on Elections na personal na papangunahan ni COMELEC Chair George Erwin Garcia ang isasagawang COC filing para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliamentary Elections. Kaugnay nito ay sinabi ng komisyon na nakatakdang bumiyahe na si Garcia patungo sa rehiyon para sa naturang kaganapan. Sisimulan umano ng COMELEC ang paghahain ng COC sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao mula Nobyembre 4 hanggang 9 ng taong ito. Ang hakbang na ito ay bilang suporta sa mga empleyado ng komisyon na tatao sa gaganaping COC filing. Makakatulong rin ang inisyatibong ito ni Garcia para tumaas ang moral ng kanilang mga empleyado at upang mapanatag sila. Kung maaalala, nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng supporters at ng mga kandidato sa huling araw ng paghahain ng COC sa nasabing rehiyon. Ito naman ay ikinasawi ng isang katao at ikinasugat ng iilan. Inaasahan naman na bago matapos ang taon ay makukumpleto na ang mga automated voting machines mula sa Miro Systems para sa darating na eleksyong 2025. Plano natin sana November 4 to 9 ang filing ng Certificates of Candidacy. Ganung may isang insidente, isang bayan lang naman na nangyaring kaguluhan o problema. Pero plano natin sapagkat gusto natin ipakita yung suporta doon sa mga kasamahan natin sa field at para na sila din mismo hindi sila natatakot at para nagagawa natin na maayos ang ating mga tungkulin. Para sa The Vote 2025 updates, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, dahil nga sa mga naglipa ng peking balita online hinggil sa National Identification Card o itong National ID, layo naman ang paalalang ito ng ehensya na mailayo ang publiko sa anumang banta ng fake news. Ito, nagpaalala nga ang naturang ahensya doon sa mga fake news hinggil sa National ID. Kabilang sa mga maling impormasyon na kumakalat sa internet, ang umano'y mga ayuda na ipapamahagi para yan sa mga National ID holders. Kumakalat rin online na may bayad umano ang pagproseso sa National ID. Bagay na hindi naman totoo dahil libre ito ayon sa naturang ahensya. Ayon pa sa Philippine Statistics Authority, wala silang ipinapamahaging ayuda sa mga may hawak ng naturang ID. Mangyari lamang aniya na ipagbigay alam sa kanila ang mga ganitong uri ng modus at tiyaking sa kanilang official social media channels lamang sumangguni kung may mga mahalagang katanungan. Naghatid na yan sa atin sa oras mga kabombo na 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nakipag-ugnayan na ang National Telecommunications Commission o NTC sa mga telco. Ito yung mga kumpanya ng telecommunications dito sa ating bansa. Yan ay dahil sa pagdami ng mga kaso ng spoofing. Ang nasabing modus operandi mga kabombo, ginagaya nila yung mga lehitimong kumpanya para makapanloko sa pamamagitan ng text messages. May nakakarating na reklamo sa tanggapan ng National Telecommunications Commission kung saan ay hindi raw ordinaryong cellphone numbers ang gamit ng mga suspek. Dahil sa nasabing bagong modus operandi ay naglabas ng paanyaya ang National Telecommunications Commission na huwag basta maniniwala sa mga natatanggap na text message at kumpirmahin ang anumang mga paanyaya o kaya naman ay mga imbitasyon para i-click ang mga partikular na links o kaya naman ay website at pati na ang pagkuha ng impormasyon at pagbibigay naman ito doon sa mga hindi tukoy na personalidad na nasa likod ng pangangalap ng mga impormasyon hinggil naman sa naturang modus operandi. Bombo International News. Ito hong patuloy na pananalasa ng Ukraine o Hurricane Milton, nagtala ng malawakang evacuation at pag-asara ng mga establishmento dyan sa Florida. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radyo Dagupan.
Nagtala ng malawakang evacuation at pagsara ng mga establishmento ang Hurricane Milton sa Florida sa Estados Unidos. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Aaron Arcilia, ang Bombo International News correspondent sa Florida, tanging ospital, gymnasiums, evacuation center at western part ng Florida ang nagiging shelter ng mga residente sa lugar. Ito'y matapos na ituring ng US Federal Emergency Management Agency o FEMA ang bagyong Milton bilang pinakamalakas na bagyong dadaan sa Estados Unidos na magdudulot ng bilyong halaga ng pinsala. Sa katunayan, aniya, nauna ng pinalikas ang mga residente sa lugar bago pa man manalasa ang bagyo. Kaugnay nito, marami na rin aniya ang nagpanic buying. Sa kabila naman nito, siniguro naman ng pamahalaan ng bansa na patuloy ang kanilang pamahagi ng mga pagkain, relief goods at tulong sa mga residente. So I was outside 2 days ago and I already noticed that the shelves were completely empty. Most of the items that were running out of stock quite easily were included water, bread, toilet papers, and canned goods, all things that are considered as non-perishable. We also noticed that there has been a shortage already of fuel in gasoline stations, and a day before there has been a long queue of cars and Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! At kaugnay pa rin yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, patuloy ang pananalasa ng Hurricane Milton dyan sa Florida sa Estados Unidos. Kasunod ng nauna nitong paglandfall malapit sa Siesta Key ngayong araw, Miyerkules mga kabombo, gabi naman na doon sa Estados Unidos nang ito ay maitala. Batay nga sa inisyal na report na inilabas ng US-based group na Power Outage US, ay walang supply ng kuryente ang nasa mahigit 1.6 na milyon na power consumers sa buong Florida dahil pa rin sa naturang sama ng panahon. Posible din mga kabombo na lolobo pa ang naturang bilang habang patuloy pa rin ang epekto at pananalasa doon sa naturang lugar at naapektuhan yung mga transmission lines at mga power infrastructure sa buong estado. Samantala, ay pinangangambahan naman ang lalo pang pagtaas ng mga daluyong dyan sa may Gulf Coast at yan ay sa area pa rin ng Florida. Dulot yan ng malalakas na mga paghangin na nakakaapekto sa malaking bahagi ng naturang lugar. So nang-abiso mga kabombo ng United States government ay inaasahan nga na aabot sa 9 na talampakan o 9 feet hanggang 13 feet ang storm surge o kaya naman ay daluyong na manggagaling dyan sa mga dalampasigan. Matapos naman ang paglandfall ng naturang Hurricane Milton, taglay pa rin ng naturang bagyo ang aabot naman sa 110 na kilometro o na milya kada oras. At ito mga kabombo, meron pa itong maximum sustained wind na aabot yan sa 96 to 100 miles per hour ang magiging takbo ng naturang bagyo at yung kanyang taglay na lakas. Ito mga kabombo ay bahagyang mas mababa kumpara doon sa 120 miles per hour na naging taglay naman ng bago ang paglandfall ng naturang sama ng panahon dyan pa rin sa Florida. Sa kasalukuyan ay nakakaranas ng itong malaking bahagi ng Florida mula 3 hanggang 5 pulgada na buhos ng ulan, mga kabombo. Higit ito sa karaniwan na kanilang nararanasan, kaya naman nagdudulot ito ng malaking epekto sa buong estado, dyan pa rin sa Amerika. At yan ang patuloy nating inaantabayanan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang lawak ng epekto ng bagyo. Sa karagdagan pa nating balita, nagpahayag ng kahandaan ng Philippine Red Cross sa pagbibigay ng kaukulang tulong sa mga Pinoy na naapektuhan ng kaguluhan doon naman sa bahagi ng Lebanon. Patuloy mga kabombo ang malawakang airstrike na ginagawa ng Israel sa naturang bansa.
Yan ay nagresulta na ng pagkakadisplace ng mahigit 1.2 milyon na mga individual. Sa isang pahayag ay sinabi ni Philippine Red Cross Chairman Richard Gordon na tutugon sila sa mga pangangailangan ng mga Pilipino dyan sa naturang lugar, partikular na yung mga overseas Filipino workers na nananatili pa rin sa naturang bansa. Tutulong din sila sa mga Pilipino na gusto ng lumikas at makabalik dito sa ating bansa. Git pa ni Chairman Richard Gordon na ang international humanitarian law ay mahalaga upang masiguro ang kapakanan ng mga sibilyan na nananatili doon. Kabilang mga kabombo, ang kapakanan ng mga kabataan at yung medical workers na siyang tumutugon naman doon sa mga pangangailangan ng mga apektadong residente at yung humanitarian personnel, pero hindi matatapos-tapos yung tensyon, kaya naman ay tuloy-tuloy din ang kanilang pag-antabay sa mga development kaugnay pa rin ng naturang sitwasyon. Samantala, inaasahang darating sa Pilipinas ang kabuang 350 metriko tonelada ng imported na luya ngayong buwan ng Oktubre. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang malaking bulto ng imported na luya ay naasahang magpapababa sa presyo ng luya sa mga lokal na merkado. Sa kasalukuyan kasi ay nananatiling mataas ang presyo ng luya sa bansa, kung saan sa Metro Manila ay umaabot pa sa 300 pesos kada kilo. Ito ay malayong mas mababa kumpara sa average na 80 pesos hanggang 100 pesos kada kilo. Maliban dito, inaasahan ding darating sa bansa ngayong buwan ang hanggang 100 metrikong tonelada ng luya mula naman yan sa mga bansang Vietnam at bansang Indonesia. Batay sa datos ng Department of Agriculture, ang produksyon ng luya sa Pilipinas noong nakalipas na taon ay umabot sa 29,153.73 metric tons. Ito ay mas mababa ng ilang libong tonelada kumpara yan sa 33,867.83 metric tons na local demand. Samantala, binigyang diin ni De Mesa na ang pagtaas ng presyo ng luya sa merkado ay dahil na rin yan sa pagtaas ng industrial demand. Epekto pa rin ng nagdaang El Nino phenomenon at ang mga nagdaang kalamidad sa bansa. Ayon sa opisyal na apektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang mga pamunahing pinagtatamnan ng luya dyan ho sa may bahagi ng Calabarzon at Sierra Madre at daan upang maapektuhan nga ang supply ng lokal na luya. Bombo Sports News. Hindi pa man opisyal na nagsisimula ang 2024-2025 regular season ng NBA, ilan ng mga players ang nagtamo ngayon ng injury habang sila ay naglalaro sa preseason games. Pinakauli sa listahan ng NBA ay si Toronto Raptors swingman RJ Barrett. At nagtamo mga kabombo ang naturang player ng sprain sa kanyang kanang balikat sa naging laban po nila ng Raptors at Washington Wizards. Yan ay naitala noong 7 ng Oktubre at agad naman na sumailalim siya sa medical evaluation. Matapos nga ang medical evaluation sa naturang player ay pinagbawalan na muna siya na makapaglaro sa iba pang nalalabing games para sa preseason at hindi rin malinaw kung makakabalik pa siya sa paglalaro sa nalalapit na pagsisimula naman ng bagong season ng NBA. Batay nga sa record ng NBA, ilang mga players na rin ang hindi nakapaglaro sa preseason game pa lamang dahil sa iba't ibang injuries na pawang mga minor lang naman. Kinabibilangan ito ni Cody Martin ng Charlotte Hornets na may wrist injury. Naging ito si PJ Washington ng Dallas Mavericks at ganun din si Gary Trent Jr. at Chris Middleton ng Milwaukee Bucks at maraming iba pang mga malalaro. Matatapos mga kabombo ang preseason sa 18 ng Oktubre habang nakatakda naman na magsimula ang regular season sa Oktubre 22, oras yan sa Estados Unidos. Mula 22 ng Oktubre ay magtatagal naman ang regular season hanggang Abril at 13 ng taon na 2025. At inaasahan mga kabombo ang mas exciting na mga laban sa mga darating na games. Sa dagdag pa nating balita,
meron na raw napili na makakalaban itong Pinoy boxer na si Charlie Suarez para yan sa susunod nilang paghaharap at upang makamit ang World Boxing title. Matapos kasi ang technical knockout na panalo niya kay Jorge Castañeda ng Estados Unidos noong Setyembre 20 ay may ilang mga nakalatag na ng mga boksingero kung sino ang makakaharap nito. Ilan dyan mga kabombo ang World Boxing Organization Junior Featherweight Champion na si Manuel Navarrete. Sinabi ng trainer ng Pinoy boxer na si Delphine Bohols na si Suarez na ang susunod na challenger nito ni Navarrete. Magkakaroon mga kabombo ng laban sina Navarrete sa kapwa Mexicano na si Oscar Valdez sa darating naman yan at Disyembre 7 doon sa Arizona. Umaasa ang 36 na taong gulang na si Suarez na dito sa Pilipinas gagawin ang nasabing laban. Ang Davao del Norte boxer ay meron mga kabombong 18 panalo at wala pang talo na mayroon namang 11 knockout victories na nakamit niya sa naturang mga laban. Iba pang mga balita sa oras na ito, abay nanguna ang National Housing Authority sa paglulunsad nitong tinatawag na Digitalized Entry Pass. Layo ng naturang proyekto o inisyatibang ito na pagtibayin nga itong tinatawag na pamamaraan para yan sa mga housing project ng naturang ahensya. Dito naman ay pinagtutuunan ng pansin itong paggamit ng modern technology at maging ang paggamit ng mga makabagong estratehiya sa pagsasagawa nga ng mga proyektong pabahay ng ating gobyerno. Paliwanag ng National Housing Authority, ang Digitalized Entry Pass ay isang espesyal o opisyal na dokumento na maaaring ibigay sa mga regional office ng kanilang ahensya. Ito ay para lamang doon sa mga pasok at kwalipikadong benepisyaryong pamilya sa pabahay ng ating pamahalaan na siya namang nagbibigay ng pahintulot sa kanila para yan sa pag-okupa sa mga unit na ini-award na sa kanila. Proseso rin ito ng relokasyon na pinangunahan naman ng Resettlement and Development Services ng naturang departamento. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 27 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Pinahayag ni Senator J.V. Ejercito ang kanyang pagkadismaya sa naging pamamalakad umano ng Philippine Health Insurance Corporation, partikular na sa pagpapatupad ng Universal Healthcare Law. Matatandaan na nagkaroon ng ang PhilHealth ng 89.9 billion pesos na hindi raw nagamit na pondo at ito ang inaangalan ngayon ng senador habang maraming mga kababayan natin ang nangangailangan ngunit limpak-limpak na halaga ang nakabinbin doon sa tanggapan ng Philippine Health Insurance Corporation. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Senator J.V. Ejercito. So bakit pag umabot ng milyon o 500,000, ba't ang binibigay na PhilHealth 12,000? Ano ba kayo? Private corporation? Tinitipid nyo? Dapat yan binibigay natin sa taong bayan. Not until hanggat nakikita natin na may mga kababayan tayo na pumipila pa, humihingi ng tulong, hindi makabayad sa ospital, hindi pa natin nakikita nagiging successful tayo. And then you will say that there is a 90 billion excess. Diba? Doon ako na cannot fault the Department of Finance and Economic Managers. Sa PhilHealth yung bola. Bakit kayo magde-declare na 90 billion gayong marami pang ospital ang hindi nababayaran, marami pang pasyente ang nahihirapang magbayad ng kanilang billing at kakapiranggot ang kanyang sinasagot? Bahagyan ng mga pahayag ni Senator J.V. Ejercito, kaugnay pa rin sa naturang usapin. Matatandaan na si Ejercito ang isa sa mga patnugot o kaya naman ay author ng updated na Philippine Health Insurance Corporation at Universal Healthcare Law na siyang pinapairal. Dagdag pa ni Ejercito, dapat na mapalitan ang Philippine Health Insurance Corporation chip dahil hindi naging maayos ang pamamalakad niya, lalo't higit para sa mga nasa ilalim ng programa ng Universal Healthcare Law. Binalaan din ng senador ang naturang ahensya na posibleng magkaroon ng malalimang investigasyon hinggil sa mga sobrang pondo na galing sa naturang ahensya na dapat sana ay inilalaan
para sa mga ospital, lalo na doon sa mga bayarin ng mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation na kailangang sagutin ng mga ito upang walang bayaran o bayarin ang mga mahihirap na kababayan na dinadapuan ng karamdaman at kinakailangan na dalhin sa mga pampublikong pagamutan. Kaugnay niyan, narito pa ang patuloy na mga pahayag ni Senator J.V. Ejercito. Look into this and probably we will have an investigation. Anong ginagawa nila dito? Anong basis nila? Pasensya na medyo nag-iinit na ulo kasi of course this is my baby. The UAC is my baby. I'm proud of the passage of this law. It's a landmark legislation na ngayon dapat entering 50 year na tayo ng implementation, dapat nararamdaman na ito. Pero kung ganito yung mga billing at ganito lang sinasagot ng PhilHealth, naglolokohan tayo dito, di ba? And if needed, I would look into this at paimbestigahan ko rin talaga ang PhilHealth. Anong ginagawa nila dito? If I'm not really satisfied, and will file probably an arrest for investigation on PhilHealth kung bakit nagkakaganito kanilang implementation. Ang bababa Bahagi pa yan ang mga pahayag ng naging author ng Philippine Health Insurance Corporation at Universal Healthcare Law na naipasa sa Kongreso noong mga nakalipas na administrasyon. Tinig po yan ni Senator J.V. Ejercito. Samantala, pumalo na sa halos 40 billion pesos na halaga ng illegal na droga ang nasa korte ng Philippine National Police sa loob lamang ng unang 2 taon na panunungkulan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang naturang datos ay mula July 1 ng taong 2022 hanggang Oktubre 7 ng kasalukuyang taon. Sa isang pahayag, sinabi ni Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil na resulta ito ng hindi matatawarang commitment ng kanilang organisasyon na masigurong ligtas ang mga komunidad dito sa ating bansa. Kasabay sa kanilang effort ang pagtataguyod nga ng rule of law para sa lahat. Ayon pa kay Marbil, nagkasa sila na aabot sa 100,000 mahigit na anti-drug operations sa buong Pilipinas habang nagresulta naman ito sa pagkakaaresto ng mahigit 130,000 individual. Batay sa datos ng Philippine National Police, nangunguna ang shabu sa kanilang mga nasasakoting droga na sinusundan naman ng marijuana, cocaine, gayon din ng ecstasy at ketamine. Ito ay may kabuang halaga nga na abot sa mahigit 39.8 billion pesos. Samantala, sa mga karagdagan nating balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha pa tayo ng mga update hinggil naman dyan sa mga development sa Commission on Elections. Dito kasi mga kabombo ay pinag-aaralan na ng Commission on Elections ang Certificate of Candidacy ng mga kandidato na may kinakaharap na mga kaso. Pero ito'y nakapaghain pa rin ng kanilang kandidatura. Matatanda na una na ngang sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na hindi haharangin ng full body ang sino mang individual na nais magsumiti ng kanilang Certificate of Candidacy, ito man ay mga bilanggo o may mga kinakaharap na kaso. Ito ay upang matukoy kung sino sa mga kandidato ang dapat na matanggal sa pinal na listahan dahil nga sa kinakaharap na kaso at yung disqualification from holding public office. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na masusing inaaral na ng kanilang legal department ng full body yung mga kaso ng mga individual na may mga kinakaharap na usapin sa korte bilang bahagi ng kanilang trabaho. Susundan ang naturang hakbang ng cleansing process kung saan ay tutukuyin ng komisyon yung mga kandidatong matatawag na nuisance. So kaya naman ay pampagulo lamang sa darating na halalan. Kabilang na ho dito sa mga halimbawa yung mga kapangalan lamang ng mga sikat na individual o kaya naman ay gumagamit ng identity na kawig ng iba pang mga personalidad na tumatakbo rin sa paparating na eleksyon. Tiniyak naman ng opisyal na lahat ng mga pangalan ay sasailalim yan sa mahigpit na pag-aaral ng komisyon bago tuluyang ilabas yung pinal na listahan ng mga kandidato at kinakailangan naman na may imprenta sa official ballot na gagamitin sa midterm elections ng 2025. Samantala sa iba pa mga balita sa oras na ito, itinalaga bilang bagong Associate Justice ng Sandigan Bayan. Itong si dating Muntinlupa RTC Judge Henerhito.
Si Hito mga kabombo ang nag-absuelto nga kay dating Senador Leila de Lima sa mga kasong kinakaharap nito na may kinalaman niyan sa illegal na droga. Pinalitan ni Hito bilang Associate Justice ng Anti-Graft Court si Oscar Herrera Jr. na nagretiro nga sa kanyang posisyon. Nagtapos ito ng Political Science degree sa University of Batangas bago ito pumasok sa pag-aabogasya sa San Sebastian College sa Recoletos. Nabatid na bago nga naging judge itong si Hito, nagtrabaho muna ito bilang professor sa De La Salle University, San Beda College of, maging itong College of the Holy Spirit, itong Far Eastern University at maging sa Universidad de Manila. Nagtrabaho rin ito sa Court of Appeals, maging sa Senado at nagsilbi bilang associate partner ng iba't ibang law firm. Samantala, ipinagpapasalamat naman ni Hito ang tiwalang ibinigay sa kanya para maitalaga nga bilang bagong Associate Justice ng Sandigan Bayan. Sa puntong ito ng ating balitaan, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Itong dating Iloilo City Mayor na si Jed Patrick Mabilog, diretsahan na hong sinagot yung mga issue na pag-alok umano sa kanya ng executive clemency kapalit ng pagtakbo sa mayoral race sa 2025 elections. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Iloilo. Diretsahan sinagot ni dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog ang umuugong na isu na inalok ito ng executive amnesty kapalit ng hindi nito pagtakbo sa mayoral race sa 2025 elections. Sa prayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mabilog, sinabi nito na ginawa ng kanyang legal team ang lahat upang makatakbo ito sa muli. Sa tanong naman kung hihingi ito ng executive clemency mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ito na tiniyak ng kanyang mga abogado na ginagawa nilang lahat upang marisolba ang isu, lalo na at nabigyan ito ng political asylum. Napag-alaman na hindi maaaring makatakbo si Mabilog sa anumang local elective office dahil sa inilabas na dismissal order mula sa ombudsman kung saan ang accessory penalty ay perpetual disqualification to hold public office. Ito ay nag-ugat sa kasong isinampani na dating Iloilo City Councilor Plaridel Nava at dating Iloilo Provincial Administrator Manuel Mejorada noong 2015 kung saan inakusahan nila si Mabilog ng grave misconduct, dishonesty at conduct prejudicial to the best interest of the service dahil sa pagbigay ng Iloilo City Government ng kontrata sa 3L towing services na hindi dumaan sa public bidding. It's a matter of my lawyers to take care of it. But my lawyers have given me full confidence that they can be able to address that matter because I was in political asylum. So, and that case happened when I was, or the judgment came down when I was not here. But there are legal remedies on that matter. I've made my decision. I prayed for it up to the last minute. Si dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog para sa The Vote 2025 updates. Ito si Bumbo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabamot ka Sir Nation, kuha pa rin tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa mga lalawigan. Ito ho, hepe at 5 pulis dyan ho sa Lapu-Lapu City Police Office ni relibuhan dahil umano sa pananakit sa isang criminology student. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radio Cebu. Narilibuhan ng 6 na pulis sa Police Station 4 sa Lapu-Lapu City Police Office matapos ang insidente sa umano'y pananakit sa 20 taong gulang na criminology student. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang tagapagsalita ng Lapu-Lapu City Police Office, na ang mga narilibuhan ay sina Police Major Michael Hingoyon, ang hepe ng Police Station 4, ang chief ng clerk, ang investigator on duty, ang desk officer na naka-duty at ang 2 intel operatives. Nabatid na ang mga nasabing police personnel ay inilagay sa floating status, samantala ang 2 intel operatives ay dinisarmahan at ipinagbawal na lumabas sa perimeter sa kanilang headquarters. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Torres, sinabi nito na ang ginawang paglilibo sa mga nasangkot na pulis ay upang hindi maantala ang kasalukuyang ginagawang investigasyon upang matukoy ang totoong pangyayari sa umano'y minaltrato ang isang bina.
Binata. Ongoing po yung investigation ng ating IDMU sa pangunguna ng ating Chief Investigator, Police Lieutenant Colonel Sanchez. Nag-conduct po tayo ng as of now isa motu proprio investigation considering wala pa pong formal complaint pumunta rito sa opisina para i-file yung kaso. Pero yun nga po, nag-viral na nga po yung incident, kaya po nag-conduct po tayo ng motu proprio investigation. There go po ng relieve yung hepe, pati na po yung mga personnel na nandun during na insidente na alleged na binaltrato yung criminology student po. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang tagapagsalita ng LCPO. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita muna tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung pagbaba sa buying price ng National Food Authority para yan sa mga produktong palay, pabor daw para sa private traders ayon sa isang farmers group. Alamin natin ang update dyan ng Bombo Radio Kawayan. Sinasabayan lamang umano ng NFA ang pagbaba ng presyo ng palay at sa merkado na pababa na rin naman dahil sa anihan ng mga magsasaka. Ito ang inayag ng Federation of Free Farmers kaugnay sa pagbaba ng NFA sa kanilang presyo sa pagbili ng palay sa merkado. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Ginoong Raul Montemayor, manager ng Federation of Free Farmers, sinabi niya na bumababa ang presyo ng palay sa mga private traders at sa importasyon. Kaya naman kung mananatili ang NFA sa mataas nitong presyo, ay maraming magsasaka ang magbebenta sa kanila, ngunit madali namang maubos ang kanilang pondo. Kung ilalapit ng NFA ang kanilang presyo sa mga traders ay mas marami silang matutulungang magsasaka at mas maaalalayan pa ang presyo. Matay sa mga nakukuha nilang impormasyon, nasa 20 to 21 pesos per kilo ang pagbili ng mga traders, kaya kung ilalapit ng NFA ang presyo sa 23 to 25 pesos ay magandang presyo pa rin para sa mga magsasaka dahil sa hindi sila malulugi. Anya kapag mataas ang presyo ng NFA kaysa sa mga traders ay may mga traders na magbebenta naman sa kanila at hindi na nabibigyan ng pagkakataon ng mga maliliit na magsasaka na makapagbenta ng kanilang ani. 3 to 25, karamihan ng mga magsasaka hindi na rin malulugi. No? Pero yun na, gusto nila mas malaki ang kita. No? Opo. Tsaka yung sa napansin din namin nung nanatili sa 29 yung presyo ng NFA, naku, bumalik na naman yung palusot ng mga trader. Ginagamit yung mga farmer group para yung mga trader na bilhin nila yung palay sa magsasaka ng mura, ibibenta sa NFA ng 29. Ang laki ng kita nila. No? So, hindi nawala yung racket na isa ibang NFA lang naman. Pero kung masyadong mataas din ang presyo ng NFA, meron magkakaroon ng parang temptation talaga na magkaroon uli ng kalukuhan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Kabambot ka sa nation, balita pa rin mula sa ating mga kasamahan sa mga lalawigan. Ito hong peak ng milling season ng asukal abay na-atras o na i-adjust sa katapusan ng Oktubre o buwan ng Nobyembre dahil yan sa nagdaang El Nino. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. Aminado ang presidente ng United Sugar Producers Federation o UNIFED na katapusan pa ng Oktubre hanggang Nobyembre ang masasabing full swing ng milling season ng asukal. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Manuela Mata, iilan pa lamang sa ngayon ang nakapagpagapas ng tubo sa kabila ng pagbubukas ng milling season. Ito ay dahil naantala ang paglaki ng mga tubo dahil sa kakulangan sa tubig gawa ng El Nino at hindi rin nakapenetrate sa lupa ang pataba. Dahil sa buwan ng Hunyo na dumalas ang pagulan, kaya huli na ang pagbawi sa paglaki ng mga tubo. Ayon kay Lamata, tubig pa lamang ang makukuha sa mga hindi pa mature na tubo at kailangan pang maghintay ng karagdagang 1 buwan upang makaproduce ng asukal. Ilan sa mga sugar planters ang pinili naman na huminto muna sa pagtatanim at mag-aabang na lang ng susunod na cropping season. Dahil sa bihirang ani, umakyat din ang mill gate price ng asukal sa 2,791 pesos kada sako. Ayon kay Lamata, tinatayang aabot pa sa huling linggo ng Oktubre o sa buwan ng Nobyembre, tuluyang magmamature ang karamihan sa mga pananim na tubo. Pabor naman ito sa importasyon ng asukal
upang mapaakyat ang supply at maiwasan ang pagtaas ng presyo sa merkado. Start of the milling season, mahina talaga yan. This is because nga totoo, yung El Nino dumaan sa atin. Ngayon, ang tubo is still growing kasi wala siya nakatikim ng tubig during the El Nino side. It did not grow. So ngayon pa lang. So ang mangyari ngayon, ang tinatapas natin is tubig kasi hindi pa siya nag-ripen. Dapat hintayin yan mga isang buwan. After 1 month, yun, ripen na siya. May sukal na yan. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith Alciario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantala, yung mga otoridad sa Negros Oriental, tuloy-tuloy na yung kanilang mga ginagawang assessment upang maagapan ang pag-iral ng ilang mga armadong grupo at nakikipag-coordinate na rin sa Armed Forces of the Philippines bago pa man ang pagpasok ng election season sa taong 2025. May update ang Star FM Cebu. Pinaghahandaan na ng Negros Oriental Police Provincial Office ang pagsisimula ng election season sa Enero sa susunod na taon. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Lieutenant Stefan Jaynard Polinar, spokesperson ng Negros Oriental Police Provincial Office, sinabi nito na maaga silang nakipag-koordinasyon sa Armed Forces of the Philippines kung ano ang magiging hakbang. Ayon kay Polinar, hindi pa kasi nagpatawag ang Commission on Elections ng Provincial Joint Security Control Center pero sa kanilang hanay ay naghahanda na umano sila. Sinabi pa nito na tuloy-tuloy ang kanilang assessment at isa sa mga problema ang kanilang tinitingnan ay away sa politika. Gayunpaman, inaasahan na umano nila ito at kailangan lang nilang gumawa ng mga proactive na hakbang. Sa gayon, hinihintay nila ang opisyal na listahan ng mga kandidato para sa midterm elections at ito pa niya ang kanilang pagbabasehan sa kanilang threat assessment. We wait for the publishing of the official list of candidates since the COMELEC will filter out those candidates who filed the COC na natatanggalin doon na they're disqualified from the election. So we wait for that. And based dun sa sined nila, we will conduct threat assessment po dun po sa security ng mga kandidato to ensure din po na walang risk na any threat dun sa mga kandidato. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Embry nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Samantala, itong Filipino artist nakatakda namang magkaroon ng historic debut sa isang lugar dyan sa Paris ngayong buwan ng Oktubre. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ng Star FM Manila. Excited at handa na ang 37-year-old Filipina artist na si Rachel Ngan Dueñas na maipakita ang kanyang mga natatanging obra sa Carousel de Louvois, Paris ngayong Oktubre. Ang Carousel de Louvois ay isang art shopping event na kilala sa pagpapakita ng mga obra mula sa iba't ibang bansa. Ito ay gaganapin sa tanyag na Louvois Museum kung saan makikita ang Mona Lisa painting at ito rin nga ang pinakamalaking museum sa buong mundo. Kaya naman isang malaking karangalan ito para kay Rachel na mabigyan ng pagkakataon ang galing ng mga Pilipino. Malapit ang puso ng Pinay sa kwento ng mga bulaklak at sa kanyang estilong impressionism at abstract. Ipapakita rin ito ang kanyang artwork sa acrylic, watercolor at canvas. Sa exclusive interview ng Star FM Manila sa Filipina artist, ibinahagi ni Dueñas ang kanyang motibasyon at inspirasyon sa kanyang mga likha. Naniniwala ako ang aking pinipinta ay aking sariling dasal. So whoever na magmamayari ng aking obra, ang aking mga painting, may dasal yun to be content in life, to have gratitude. Yung pagbibigay malasakit or pagdadasal na hindi ko nasabi sa sarili kong salita pero nasasabi ng mga kamay ko. Minsan, meron ako nakakausap na tao, napakaganda ng kwento nila. Minsan napipinta ko yung mga feelings ko tungkol sa kanilang kwento doon sa artwork at nagta-translate to flowers. Pagiging artist ay hindi madali. It does help to have certain applicable skills in life. Huwag kang matakot sa rejection. Ang pinaka nakakatakot na buhay ay
kung ikaw ang nagre-reject sa sarili mo. Bahagi na exclusive interview ng Star FM Manila sa Filipina artist na si Rachel Ngan Dueñas. Magaganap ang Carousel de Livois simula October 18 sa Paris, France. Mula sa Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa pahabol pang balita mga kabombo, binigyang diin ng Movie Television Review and Classification Board o MTRCB na ang kanilang mga paghihigpit ay alinsunod naman sa mandato at batas. Yan ang kanilang sagot kaugnay naman doon sa mga kritisismo na inaani ng naturang tanggapan. Ito ay may layunin na mabigyan ng angkop o mano na klasifikasyon ng lahat ng mga pelikula, palabas sa telebisyon at maging sa iba pang pamamaraan o platform na itinuturing na media items. Kaugnay nito ay sinabi nga ng tanggapan ni Movie Television Review and Classification Board Chairperson Lala Soto na nakakapag-review sila ng mahigit 20,000 na materyales nitong Setyembre lamang. Kabilang dyan yung mga programa sa telebisyon at ganun din yung mga plugs at trailers na maaaring mapanood ng ating mga kababayan. Nakapagsuri din sila ng mahigit 50 pelikula at mga trailers, pati na yung mga publicity materials at isang optical media at mahigit 30 naman ang mga miyembro na siyang sumusuri sa naturang mga proyekto. Patuloy naman nagsisikap ang Movie Television Review and Classification Board na maging kaagapay umano ng pamilyang Pilipino tungo yan sa mas responsable na panonood ng ating mga kababayan at ganoon din yung pagtalima doon sa mga panuntunan na itinatakda ng ating batas. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tutok lamang subaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa iba't ibang platform. Maaari itong masubaybayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile Application. Pwede rin naman sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan nga mga kabombo, sa bahagi ng Hilagan Luzon, mapapakinggan, mapapanood pa ang inyong mga paboritong programa, lalo na dyan sa bahagi ng Cagayan Valley Region. Nariyan ang ating himpilan, Bombo Radio Kawayan, dyan sa lalawigan ng Isabela. Doon naman sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Radio Dagupan. Habang sa bahagi po ng City of Pines at mga karatig na lugar, dyan sa may Benguet area, ay masusubaybayan dyan ang Bombo Radio Baguio. Habang sa lalawigan ng Albay, Catanduanes, Sorsogon at iba pa na mga lugar dyan sa Bicol Region. Nariyan naman ang Bombo Radio Legazpi. Siyempre, marami pa tayong mga istasyon dito sa may bahagi ng Luzon. Maaari yung matutukan, masubaybayan, mapanood, mapakinig. Ang lahat ng programa ng Bombo Radio Philippines, dyan ho sa may Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union. At para ho sa mga Bicolano, nariyan ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa pagkataong ito, sama-sama tayong manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury,
pardon. Where there is doubt, faith. Where there's despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kababagkas nation, sa ating Christmas countdown, 76 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby kay check nato ng balita sinigi lamang adlaw na tabo. Sining siguro ginabulubanta naton mga alas 10 or alas 11. Ang natabo sa Dribanwa, may isa ka traffic enforcer, ginparahan ang isa ka driver sa modernized jeepney. Ginisyuan niya sang ticket or citation ticket or temporary operator sa permit. Ugaling natabo, sa aton sa mga kabombo, kagumuning gusto naton may baluan, kinumos ka sang driver kag ginhaboy balik sa traffic enforcer. Sus Maria kagusip po. Ti ining mga traffic enforcer kaupod sa iya sining partner ginpainalom sa citizen's arrest kag gindala sa police station ining nasambit karon iyang driver. Kagati gin complaint nila dito ginfilean sang kaso. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, hibalon ta kung ano ang nag-transpire, kung nga naglabot sa punto nga kinumos ang driver ang TOP o Temporary Operator's Permit nga gin-issue sang traffic enforcer, sang apprehending traffic enforcer sa driver. Kay do bago pa lamang kita ka makasalapo sang kasubong sining hitabo ti ginapasalamatan ganin naton nga way na naglabot pas punto nga pinatupanay sila sang kamot. But si Bombo Joe Marvilla gin follow up ining nasambit karon nga impormasyon. Jom sa report please come in. Bombo Champ nagdangat diri karon sa bahin sang Haro Police Station ang ining driver sa modernized bus. Kag at the same time katapo diri sa Transportation Traffic Management Office o mga traffic enforcer under sa kay retired Colonel Oldarico Garbanzos. Ini matapos nga ginapahayag diri ang driver sang modernized bus ang ginkomos ang temporary operator's permit nga issue sa iya sa traffic enforcer. At the same time ginapahayag diri nga nagpamuyayaw pa kuno ini ang ining nasambit nga driver rason nga ini siya ang gin-aresto. Pero antes matigayon ang pag-arest sa sining nasambit karon nga modernized unit driver diri Bobocham naglawig pa ang lagsanay halin diri sa may area sang Ilopes ado diri pa nila ni apprehend sa may tubang sang Hall of Justice diri sa may area na isang city proper ini siya ang naaresto.
So natigayon na to, no, napakigangutan tre ang traffic enforcer nga si Louie Abatislaong. Dire ini siya na-assign dire sa may dalan E. Lopez, dire sa may intersection sang E. Lopez kag Halandoni, no, ti may may traffic light. Tapos may signage, dire siya nabutang no loading and unloading sign. So samtang nag-duty sa kuno kay na dire sa binasambit yang area, nakita yaning modernized bus nga under sa Metro Iloilo at Transport Co-op, no, kuning MITS Co-op nga pakadto dire sa may syudad sang Iloilo, dire sa may area sang downtown area, Bubutsam. So pag-abot sa may Dalan E. Lopez, nag-pick up siya sang pasahero, kung sa diin may signage dito yan nakabutang no loading and unloading sign. Tingin mo kuno sang ining traffic enforcer, layo pa lang ginsinyasan niya na, no, ining driver nga hindi pwede kuno maka-pick up sa pasahero. Fortunately, sige kuno gyapon ang iya sining pagpasaka sa pasahero amo to nga nagpalapit ning traffic enforcer kagin hambalan, no, sang iya sini nga violation. So sa pag-approach ni traffic enforcer Batislaong sa sining driver tawgon talandri kay alias JR, sa pag-approach sa traffic enforcer, tingin hatag ban ko, no, sa driver ang sining lisensya at dito nga nag-issue na siya sa temporary operator's permit o kung na ining TOP. Bumutsam. So pag naho iya sa TOP kag driver's license, nakibot ining nasambit karon yang traffic enforcer nga ginkomos ang driver ang gin-issue nga temporary operator's permit. Sige pamangkot naton kung anong rason nga ginkomos kay pag-approach pa lang duway man kuno gani nga ado nag-resist siya nga hindi siya gusto tikitan ang paghatag niya kuno sang iya sa driver's license do. Mahinay man siya guway man sa damong reklamo na nakibutan lang sa traffic enforcer nga paghatag niya sa TOP, amo to gikomo kuno sa driver kag ginhaboy sa dalan. Actually may picture kita, no, ginsend sa enforcer nga TOP, no, ginkomo gini siya nga gutogot, no, gin timol-timol nga temporary operators permit Bumutsam, no, sa driver ti pamangkot ang enforcer basi ko do na dakuan sa to ka multa, no, sa TOP ti ambal ni enforcer kuno ti 200 pesos pala sir, no, ang agin butang ko to nga iya sining nga violation nga settle sa bahin sa City Hall. Tiway sak balo kung anong rason abe sang driver kung agin kumo sa to kaga masakit-sakit pagid ko, no, sa dire ka enforcer nga nakabati siya, no, sang hindi maayong tinaga. Bumutsam dugin boyaya pagid siya. Amo to nga do hatag man do lain nga epekto sa enforcer. Amo to nga decide siya nga ini siya ang lagson, no, sa nasambit nga area tigil radyohan yang upod dito sa unhan aging parahan sa upod ya pero way kuno nagpondo ang bus driver hasta sa ulihi nga daw na decide sila nga mangayo na nagbulig sa kapulisan. Halin to sa may Lopez do dito patos sila nakakuha o nakakita to sa may tubang sang Hall of Justice. So dito gipatigayon ang traffic operation, nagbantay to sila hasta na apprehend nila ining nasambit karon nga bus driver adre Bumutsam na mo to nga gin adala diri sila sa may bahin sa Haro PNP para at least pa sa kaad sa nagakego nga kaso. Adri karon ano sambit yang nga individual na tigayon naton mapakigangutan ining traffic enforcer kag mismo diri sa retired colonel Aldarico Garbanzos kay pasakaan nila kuno ni kaso nga unjust vexation ina sambit karon nga driver kag ginantaw pag legality sini kun bala mapol pagid sa pag disregard, no, disobey gali, no, sang enforcer sang ini sila ang nag-apprehend kasi sinasambit karon nga driver. Alibla, no, ang kabahid sa pahayag diri sa traffic enforcer si Louie Batislaong. Ang gajote sa Ilopezaro, barangay Lord Gasaro.
May isa ka modernized jeep nga nag-pick up sa hindi loading unloading area. Yung parahan ko, pagpalapit ko sa iya, okay man, pagpalapit ko sa iya, hinatag yung mga driver's license din, good morning ba ko. Okay. Pagkatag sa lisensya, bala niya ko nga, dakpa lang ti, indakop ko sa. Okay man, way man sa gabais, way man kami way man sa gabay yung istorya, mga side comments. Pag tapos ko pilap sa TOP, nagpirma man sa. Okay man. Pag balik ko sa TOP, pag sang iya driver's license, kinuha ang iya lisensya, sa iya kamot nga wala, agin kumos ang ang TOP. Kag ginaboy sa kalsada, kag may paman pa nga hindi mayo nga tinaga. So anong mga na-mention niyo to do? Do hindi gido bastos gid. Agin Pero tayo ano batian mo pag balik? Batian ko. Batian ko gid. Kaya lapitanay kami mo. Pagkatapos ng TOP. Tapos tigin paalarm ko sa piyak sa doon binito. Yung paraan sa upod ko, way sa ng pundo. Kaya simple sulod sa ulo ko nga kung paraan sa upod ko sa iba, sa piyak to, hindi mo siya pa mapundo. Kaya paraan sa gani, way sa ng pundo. Sulod sa ulo ko, dapat may pulis. Okay. Kaya mo to, nagpauna ako sa iya, naglapaw ko ganito siya, nalagas ko sa motor. Paglabot sa may Hall of Justice. Dito ko nakakita sa pulis. Nga nangayo ko sa assistant sa pulis. So bali paano na apprehend ka pulis na dugin tandaan ang unit or no? Di bali gintudlo ko sa pulis man nga duwa kami na para. Hagang upod ko nga di subong. Si Iris Lopez sa moto na gano sa kon, nagbulig man. So bali pag-apprehend to sang pulis mo to sa nagpundo na? Oo, napundo sir, pero dumabanti pagid. O gano pagid ma-insist, dumabanti pagid sa. Sige pagid gabanti pagid sa. Okay. Si gambal ko pagid butang di motor mo sa tubang kay dumabanti pa sa. Kung galing kasi mabungguan na karombla. Ruway naman sa nagsigigid pag ano, kay ginano namon nga hindi sa magabanti pa. So paano man kati una di ba dugin receive naman to ang TOP way man sang damo nga baysa do na reklamo sabi base pagkita ya ka TOP do na mahalan sa sang sang amount sang yang violation anong barato sa aton yung multa sa syudad eh. Disregarding 200 gilang multa ya. 200 man lang. 200 gilang. Mugila na. O kagamay di ba? Siya yung nagpadako. Isang problema. Kaya aton sa dalan gina tam na ang ordinansa. Napati mang sugo sa amon sa opisina o sa syudad. Para masakayuan sa tanan. Hindi mo pa sa amon na. Makita ta do bintaha gani sa mga driver ni nga bisan may sign na gani nga no loading and unloading tapos kinsinyasan no pa sa gali nga hindi mapundo da pero kasinyas ko. Well, sige ka pang pick up ya. Sige ka pang pasaka. Kinsinyasan mo na. Oo, kasinyas yung hindi kasinyas yung abantes. Sige magyapon pasaka yan. So, kung ang tawon tati, mega pick up, may nag-violate gali sa amuna, may sa may traffic enforcer, ayan pa kung wala, no? Oo, ito mas lalo na ito green light, no? Green light, ga-pick up to sa. Hindi ka pugok ng salakyan sa likod. Congested ng traffic ta. Mga pila ka bilo pasero yun that time? Wala lang ko idea kay may kortina mo. May pasero. May pasero sa. Pero kitaon sa kayara sa tubang ko, ang sa tubang ang yang windshield wala sang kortina. Kitaon nga pasaka sa pasero kag ang pasero gasaka sa alin sa kalsada. Di ba si pasahero yato senior citizen lang do di ka di makalakat mayo. Kung senior citizen may palatandaan man ta, ginapasiga ang suga. Kag pagpalapitan na sila, mamuno mambal man sila nga senior citizen na nasaka. Pag natanaw taman nga senior citizen, okay, way taman sila inadakop. Ginagaidan tanan may mga senior citizen, PWD, taga-Busong. Okay. So bali aris subong presensya nyo ng plano nyo subong nakaistorya sa simo ngayo presensabe. Buhay man sa ngayo sir. Pailan ang sa opisina pailan sa. Pailan. Takon pailan man kay doon insuldo gid ko. Ang ginimo niya para hindi na hindi na sang hindi na pagpamarisan da. Mula na naton da. Kung nag-obey siya sa sinyas mo, posible nga hindi pa sa tani gurom tikitan to, ano? Joms? Si Lowy Abadislaong, no? Ang traffic enforcer dari karon bubusam. At the same time, natigayon nato mapakigangutan ining nasabit diri ang driver, no? Kay ang unit nga dugin balik na to sila sa kusina. Pero ang presensya siniyari pas may bahin sang haro at station na tinagayo la siya LSTR nga nila pagpakita sa kamera tsura sini
pabutsap no po diyang sining public assistance officer no kunin PAW asang sining modernized bus. Naging pathag no sa natungdan kung anong rason no sa piyak sining agin pasakaan gid sa kaso sining traffic enforcer. Una sunog sa natungdan admitted sini no kasi nag-pick up sa sang pasahero till time sa may area sa dalan A. Lopez kay may mga iban man kuno nga naga-pick up gali sa pasahero da. So that time, pag-obey ito, hatag sa to driver's license yan, nag-perma siya to sa TOP. Nakibot na si alias JR, nga golpe lang kung may nag-condole naman nga modernized bus sa likod niya, na nag-pick up man sa pasahero, pero why gin-apprehend no, ni enforcer Batistaong. Amo to nga doon na dismaya siya, kag pag-insindi sa driver, nga doon ka subong nga may pinilian, o kung unfair no ang pag-implement sa ordinansa nga tiga siya lang ang kuno ang gintikitan kagway ito ang gintikitan ang sa likod sini nga driver nga nag-pick up man sang pasahero bubutsam kag at the same time gin panginawala man sini nga nakahaboy sa sang hindi mayo nga tinaga no sa nasambit niya karon nga traffic enforcer base sa pahayag ready alias DR bumutsam. Arib lang kabahin no sang pagpakigangot naton adre karon sa siling nasambit yang driver. Paraan niya ko kay nag-pick up ko kay bot ko ato man sa gali sa kilid ko mo sa puntabla dito sa nag-pick up lang ko ya sang pasahero kaya nga rada naka-green na mo nag-pick up ko sa punta to actually gamay man lang sa loading area kag sa unloading area to tanibla sa piyak to tani sa uloonan dito ako nag-pick up sa damdalom ya gawa gindakopya ko tapos pag nakopya sa akon ginatagaway man ko nagbai siya ginatag ko man ang akon nga lisensya kay nga sir ari ako lisensya paghatag ko siya sang lisensya ko amo na obrahan niya man ko sang TOP pag obraya sang TOP ko nag-pick up dayon ang isa ka bus sa likod waya man gindakop ako lang yung gindakop ya tani kun patas lang sa nga tani-tanan kung TOP sa sakon TOP niya naman lang tanan kung magdakop naman lang sa dakpo niya man tanan nga Sunod nung nagtao doon, hindi siya... hindi siya patas. Yung nga, madakop lang sa isa lang at tao dakpo niya. Tapos ang nagpagdakop niya sa kon, tapos naging sa harap-harapan niya sa tubang niya, gindakop. Tiyan mo to, karason, yung kumos nga lang, pero nga sila nga nagbais ko siya, wala ako nagbais siya. So, but bali that time, na-mention ni enforcer nga, saan nag-pick up ka, sinasan niya ka nga hindi mag-pick up, pero ginsige mo pa ko, no? Wala na saway na sa nagsinya sa ako na nagpaypay lang sa sakon kag nagkuha lisensya. Actually ang mga enforcer na sir, why na sila gambal kun ara man na sila dira tani sa area nga na. Dibla kun ara sila kun nagambal sa nga hindi mag-pick up ang balon nila ang pasahero nga ma'am sir bawal na dire magbantay sa modeng area kay digto ang loading area sa babaw. Tiwa nga sila mismo wala man sila gambal nga bawal na da. Ti ang pasahero nga daan gabantay man akong gisa sa mga bawal. Ti ang bawal kung hindi mag-pick up sa bawal ti mo ni pasahero ti lang laton pato namon tapos pabayaan lang nila ang iba na mga traditional mag-pick up dira. Kami nga modernized man kami to digto lang kami sa insakto nga lugar. Ti man akong gisa nga gakawat-kawat kami nga pick up dira sang pasahero kay tungod nga para makabinta man kami nga tani kun magdakop ng sapatas na lang nga amo na bla. Pero sila nga kun namuyaya ko siya kag nagbato ko siya way gid ko nagbato siya nga sila may na-mention ka ko do nga mga tinaga nga actually way ko na nagambal sir nga nag-mention ko iya na gindugang yan na lang ang amo na kay tungod gusto ya bla mamo ne bla te way gindugang yan na lang may ara kami sa CCTV sa sulod sang bus may pasahero ko nga upod sa sulod sang bus kag bisan pa man koton mga pasahero ko nga biskan ginambal siya nga masakit or bawal siya wala ako nagano kay naka-uniforme sa wala pero ang pagkumos ng lisensya sang TOP amo lang man to pero ang sila Joms si alias JR doon nadala lang siya sa kainit man so yes ding Balatsagon. Pero Ariana establisar tao. Si alias JR di nakakomiter sa bayulasyon.
Dire sa Metalan, Ilopez, dire sa may corner na lang doon before Sininga side. Alright, dito ang no loading, unloading. Yes. Alright. Din sa Gindakop, Dire na sa may atubang sang Hall of Justice. tubang sa Hall of Justice, dito sa nagpundo kay ginabalabagan sang pulis. Yes. Tapos, sang ginbaton, sang isyuan sa sang TOP, may nagdulog sa likod yung bus. Roger that. Nagpasaka sang pasahero. Tiinit ulo niya kay nga itong wala gindakop. Yes. Sa nasambit nga lugar, dira sa may tubang sa Hall of Justice, may loading, unloading area or no loading, no unloading area da? Ang violation sa no loading and unloading dire sa may sa may Ilopez, dire sa may Hall of Justice, may loading and unloading natin, no? Dire nga side, pero dito yan na comment sa Ilopez nga area. Amo gani, pero tiyang ginareklamo ya ang nag-trigger sa pagkumos siya sang TOP, di ba? Sang ginaisyuan sa kuno sang TOP, nasiplatan niya sa likod niya nga may nagpundok ng papasaka pasahero? Yes, dito sa may Ilopez, may nag-pick upan ko no to. Sa lugar nga din sa parahan sa enforcer. Ti mag-amo sining plastada, aligasyon sang traffic enforcer kag sang driver ni. No? O galing kayang sala lang, kinumos ni alias JR ang temporary operator's permit niya. No? Tapos ako hindi ako mag-agree, no? Nga ang sala ya sinikaron daw iya sang commuter. No, kay do ang bali alias JR sinya ti ang mga commuter abi kun din tong bawal dito mas lagasaka. Actually, ang observation ni alias JR, iyan ay observation, iyan ay opinion. Pero ang insakto lang. Ang insakto amo sini. Ang mga driver nagakadapat nga mainsindihan nila ang tanan nga mga traffic signs. Magluwas sa traffic signs, traffic rules, ordinances. Dapat insindihan nila. Kung hindi sila makaintindi, lilintiukin siya, libod na lang sila balot. Oh? Ang punto ko, hindi mo't silingon kay ang commuter mapara, bisan hindi pwede dira maka-pick up, pick upon mo man. Ha? Ara yang responsibilidad sa mga driver kay sila ang nagamaniho sang di pampasahero nga salakyan kag dapat sininaintindihan nila ang mga pagsulundan. Tikon may no loading, unloading dira. Pasakaon mo gid. Kay kuno nagakawat-kawat ka. Kay kuno may pinilian. Kay kuno ang mga traditional jeepney ginapasugtan lang. Istorya, kuris-kuris na lang naya. Kung amo na nga ton sininga balasihan, why siyang padulungan ng traffic situation naton diri sa syudad sa Iloilo? Ang guwaya sini ginago. Oh? Alibay sang isa kag isa hindi magpaiway. Oh. Kasimple gid lang. Obey traffic laws, regulations, ordinances. Why gid kita sang problema, Kung may nagapara sa imo dira sa no loading, unloading area, hindi mo pagpunduhan dito ka pundo sa loading, unloading area, tama kahapos. Galing ti ang iban, padag-an na lang sa pinulusupo nga rason, padag-an na lang sa ginago nga rason, ti way pulos. Nami ni Hulamon to ang ginatigana ni Kagawad Ilistante nga ikog pagi kag panglapdusan ni tanan kutob sa mga salawayon o libadon pilosupo nga sahi isang tawo. Bumbo Jumar? Ay may ikog pagi patog si Kagawad Ili, no?
So muna, amo nang sa dikrote sunod to kay LSGR, do willing dito ang traffic management unit kay ni siya pa sa kaas pa ng bungon karon. Hindi, sa traffic unit naman, traffic management unit sa syudad, hindi nga nakamo sila nga mga willing-willing pa, lilintukin sa willing-willing. Sakain nyo kaso! Para nga may implo kita sa mga sa mga gago-gago nga klase isang driver bla. Hindi man tanan. Para may implo kita nga magkibang sila. Kagkabay pa, hindi lang ining mga driver sang public transport ang ila sini nga pangdakpon. Pati man ang mga tampuhaw, mga waslik poder, no? Nga mga driver sang mga pribado nga salakyan. Para way nakita sang damo, sinimlaya nga istorya, kuris-kuris pa, kumo kay may amo sini, kumo kay may amo sina. Kasimple nga mga pagsulundan, di kita ya ka sunod. Amo na nga wala ya sang kayuhan. Kung sitwasyon lang sang traffic ang aton sini pag-istoryahan di sa syudad. Sa sulod sang 21 katuig nga pagserbisyo ni traffic enforcer Batis Laong, damo ba sa encounter mga driver sa mga traditional jeepney, saran sila daw gid na abatod man ang TOP, pero doon sa bulan sa Kanok Sulapo, sa sining driver sa modernized bus, nga pagkuha sa TOP, gin kumo, bumbutsam, kag, amo na yung aled sa enforcer nga ginhaboyan pagit siya sang hindi mayo nga tinaga. Amo tungod doon nag-trigger pagit nga lain ang yan sining mati sa to, amo tungod doon atentos lang ang nagso, pero ay nagpundo at nagpagayon sila sa bulik dito sa bahin sa aton sini nga kapulisan. Abuputsap. Alright. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted regional tour in the country, Bombo Radio Philippines. Mas radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa. Kabalo kalyas J. Arnoy, ang sala mo kay nalagyo ka. Nakakomiter ka na nga daan sang bayulasyon sa pagdisregard sang aton sining ordinansa, nalagyo ka pa, dinugangan mo lang imo sining nga sala. Ti kuntani mga simple sining nga bagay, way na ni ginapadako. Di karon naglabot siya sa punto nga mga kinasuhay kamo, tilang tawabala na tabo na purnada imo sini nga biyahe, way ka na iya ka biyahe. Ti anong income mo sa subong sini nga adlaw abi? Di bla? Kag ining mga may pinilian ang iban sini mga traffic enforcer way nagapangdakop sa amo sini amo sadto. No? In fairness kay alias JR, basi ko na muna nabatsagan niya. Pero, kung saan pa bla, lumang tugtugin na ini. Amo na yung masami naton nga mabatian ng mga alibay sa mga driver nga nagkaladakpan sa pag-disobey sa traffic ordinance dari sa syudad sa Iloilo. Ang ginaligban lang sininaton kay ikaw ang nagauyat sang professional driver's license. Ang iban siniya mga pribado nga salakyan non-professional driver's license. Pero tinga nagalabot sa punto nga do hindi kita gani kay insindi sang mga pinakasimple sini nga sahi sa mga pagsulundan kag ordinansa diri sa trapiko sa syudad sa Iloilo. Tiya mo sina. Tikon sa bahay naman niya sa traffic enforcement unit, hindi na sila nga daw willing, kundi pa sakain nyo sang kaso. Kag kung may madakpan ka mo sini nga iban, regardless sa kung sino ina siya, dakpan nyo gid. Basta nakakomiter sang bayulasyon. Kay dira lang kita makamat-amat establisar
nga tiwaay sa may ginapasin o kag dapat disiplinado ang mga nagamaniho sang salakyan diri sa syudad sang Iloilo. Kay kung puros lang kita karon maninoy, ti mapadayon lang ini ang pagkatig-a kag pagkabatinggilan sang pila ka mga driver nga permi lang nga ginamaninuyan. Kung may ara man kamoy masiplatan dira nga mga balingag kag tampuhaw nga sahi isang driver, hindi na daya paggut-guti kay maabot ginang ila siningan simpo, no? Nga masiplatan kag magkaladakpan sinaya. Ikaw nga driver, pasiguraduwa lang yan nga responsable ka, no? Kag magatuman ikaw sa kung ano man ang aton sini nga mga pagsulundan, ordinansa, regulasyon sa trapiko diriya sa syudad sang Iloilo. Tapos na dayon tanan, why na sang damo paya nga mga istorya, kuris-kuris kuno da. 31 minutos na ang nakaligad sa takna sininga launa. Pagbalik naton na Banwa, check ko ang balita ni Bumbuhana Andasa, magluwas nga na kilalaan na kung sanday sinoto ang nagransak sang itap machine o ining ginakasinan bla sang kwarta sa mga nagauyat sang e-wallet. Nadakpa na, napasakaan na gani isang kaso, balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum. Oras naton 32 minutos ang nakaligad sa takna nga launa. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for October 6 to 12, 2024. It's another great weekend sa ining Sabado. Tungod ang retro band ang natala nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa October 12, Sabado. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 13, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan na. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs.
Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa bombuan ay sa udto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hoover. Na tumod na dakpan ginpasakaan sang kaso ining duha ka mga suspitsado. Ang nagransak, ginbilwa-bilwa nila kag kinuot nila kung ano man tong unod sang itap machine o kung ining mga machine ni mga usually makita ninyo sa gwa sang mall or sa sulod man sang mall. Nga kung sa diin pwede ka dira makakasin para nga masudlan ang imo sini iyang e-wallet. Dire kag bangod man sa mapisan sini iyang mapisan sining pagpaningwa sang kapulisan sa aton sining mga kabombo tinadakpan ining mga suspitsado. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos nakaligad sa takna sining launa. Antes sina i-check na si Bombo Angel Tan kay gulpiada lang do naghamot, nagnami, nagtamis, nagnamit ang pagtamod sang City Council sa Iloilo City District Engineering Office nga sadto anay kung pwede palang literal nga pamakulon nila kag panglasako ng mga taga Iloilo City District Engineering Office. Hilabi na gid ang district engineer do himuon nila mo. Pero ti subong kanta ni blang ambanon blang together as one.
Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Dugulpiada lang nga nagsanag ang ila siniiya nga pagtamdanayo sang City Council kag Iloilo City District Engineering Office. Check ta bala si Bombo Angel Tan lakip na sina dire sa pagpabutyag man ni Misin Marie Mabilog nga do kasubong na ipit sa kunuyas patag sang politika. Sa sining pagbiya man niya dira sa may Iloilo City Government bilang Executive Assistant to the Mayor. Ang kasunod man sa pagpauli diri sa iya nga tiyo, kaga dito ay na siya makabalik pa. No, kag nag-file na lang gani sa iya resignation. Check ta mga balita sa City Hall with Bombo Angel Tangel. Sa report, please come in. Ginhatagan diri Bombo Cham sang perfect 10 nga score sang chairman sang committee. Wow! Perfect 10 ged? Hindi anay bi pwede nga 9.5, 9 or 8.7. Direkta Jess? Perfect 10 ni Bombo Cham ang ginatag nga score sang chairman sang Committee on Engineering sa bahin sa Iloilo City Council kung istoryahan ining performance kag cooperation na sa Iloilo City District Engineering Office sa nasambit nga komitiba. Sa interview diri sa Bombo Radio, si Councilor John Yang ang chairman sa nasambit nga komitiba, naging pahayag nga nakita nga sa iya nga bahin nga sa subong kuno Bombo Cham kabalo na ang District Engineering Office ang dapat ninaobrahon when it comes sa visa application sa nga permit sa bahin sa Office of the Building Official kag cooperation nila para nga mangayo sang authority nga ting mapirmahan ni Mayor Jerry Tranyas ang mga permits nga kinahanglan abi nila Bombo Cham. Suno diri kay Councilor Yang, wala na kay nami diri kuno kay wala na sang problema sa level pa lang sa Office of the Building Official kag City Engineer's Office pag-abot sa iya abi nga komitiba. Once mag-committee hearing, sige-sige na lang balabang Cham kag very smooth na ang pag-flow abi sa proseso. So far so good na gani kuno diri Bombo Cham kag patag niya apisar abi nga ining miara nang hambal tabi maayo na nga pagtamdanay sa tunga nanday Mayor Jerry Tren asang nanday Miss Reza Trenyas kag nanday Congresswoman Jamjam Baronda as usual kuno ni sa gihapon Bombo Cham or padayunon ini siya ang pag-comply man sa gihapon sa Iloilo City District Engineering Office sa mga papeles nga kinahanglan nila abi nga i-applyan kag i-submit sa bahin sang Iloilo City Government. Kag ang isa pa gid ka punto sang konsehal, ever since kuno Bombo Cham wala man abi sila sang labot kung sino ang abi ko propose ang project bisan sino pada ako no basta as long as na naka-require ikaw sa mga requirements ng mga nakapasa sa mga dapat ipasa Bombo Cham sa gihapon padayon or wala man sang problema kung proyekto ang paga-istoryahan. Dugang padri sang natungdan, mas maayo gani Bombo Cham kag gina-welcome kid nila kung madamo ang mga proyekto ang ipadala or dalon diri sa bahin sang Iloilo City kag the last time to wala Bombo Cham sa pito diri ka mga projects nga napauntat to wala bangod wala sang permit. Pero it turned out galing nga wala sila sang authority man kay Mayor Jerry Trenyas nga do hindi wala valid ang pagpauntat abi diri sa ila. Nakita naton diri sa bahin sang Iloilo City Council ining katilingban multi-purpose building palang Bombo Cham kag ang iban di ko no on process na ang katilingban diri multi-purpose building na applyan na nila ang authority nga kinahanglan ni Jerry Tranyas kung sa diin naging paidalo man siya sa committee hearing kag gilayon gin pasara sa bahin sang Iloilo City Council Bombo Cham. Jel, dahil lang gid may point out lang ko saan nila na-realize nga wala man gali si Mayor Jerry Trenyas ang authority nga ipastop ang mga projects? Dumduman mo to Bombo Cham the last time ipon tatnay pito ka mga projects kay hindi gani nadumduman ko na tanan pero ang hindi ko lang madumduman kasano sila nag-admit nga wala gali isang kinamatarong si Mayor Jerry Trenyas nga ipa-stop ining mga proyekto? Ligad man to Bombo Cham after sang announcement ni Mayor Trenyas kay man ang natabo di pa-check niya sa Office of the Building Official kag sa Committee on Engineering kung naka-apply ni sila na ti maka-assign bala si Mayor Jerry Trenyas ang authority niya para sa building permit. Wala man gali Bombo Cham sang application ining pito ka mga proyekto ti do hindi bala kumbaga nag-revoke si Mayor Jerry Trenyas sang permit ngati wala man sang permit ining mga building nga ginpang mention abi niya Bombo Cham. All right, dali lang gid Jel.
Gin-revoke ni Mayor Jerry Triñas ang mga permit nga wala man sang permit. Ano gani, Kebs? tapos subong, tapos sa filing sa Certificate of Candidacy, no? Perfect 10 ang performance sa Iloilo City District Engineering Office, suno kay Councilor Yang nga chairman sang Committee on Infrastructure. Kebs, what can you say? Jel? Tama naman mo siya, pero with this one, siguro nagwan man na. Kumbaga kung sa istorya nagtanda naman kag gisunod naman nila ang proseso, kurti ang pagpasiguro diriya sa Committee on Engineering sa base ni Councilor Janiang nga wala sang may mabag-o abing nailo or paggabuhin ang dagdag bawas sabi sa mga requirements sa gihapon amo ang proseso kag naumpisahan naman nila sa bahin sang Office of the Building Official kag sa bahin total ligid mo siya sa Iloilo City Government abi sa mga dapat nila obrahon kag i-require sa mga nag-a-apply sa mga permit especially ining iya sang Iloilo City District Engineering Office. So matian bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Janiang sa atong interview. So far sa pagbalo na ako, wala man na sang problema no kung kay sinong project no sa iya ka DPWH. So as usual gina-require gina DPWH nga ma-submit sila sa permit no mga ngayo sila permit sa City Engineering so sa OBO Office of Building Official. So ang aton ginahimo sa council bilang chairman sa Committee on Engineering pinapatawag naton ang mga stakeholder, contractor, DPWH. So, as long as naka-comply na sila sa mga requirements ng city engineers naton kag sa building official, so right there and there, ginaproba na sa aton nga committee baka ginapapasar sa council for the approval para sa pirma ni Mayor Jerry P. Triñas. So, as usual gyapon amo man na siya gyapon kaga kami gina-welcome gin ni Mayor Triñas mga project ni sa atong national government no nga at least gina-introduce nila sa siyudad sang Iloilo para sa pumuluyo sa Iloilo nga ginakalipay ta gani lately kay balo na nga aton DPWH ang requirements. So pag patawag naton sa committee hearing, so far so good, wala naman problema kay na-comply naman nila. So the next session gina-pa-approval ko na sa council. Amo lang good side bali sir subong nga do mal-ano nila ako anong tsaktong obrahon. Yes, kay balo na sila sa requirements nga ginapangayo sa syudad. So na-comply man nila. So I don't think nagadelay ang ila project. Okay. So far bali sir lang tawon out of butang na scale 1 to 100 do ano ka nalipay abi sir nga maayo na subong ang compliance sa District Engineering Office sir sa mga application nila para sa authority ni Mayor Jerry Triñas. So far ang lately nila nga mga projects no na-aprobahan naman so wala man nga ginatawag nga delay. So far basta sa mga gina-submit nila nga mga requirements no, sa mga projects nila okay naman sa amon. No way man problema. Pero way patakay balo kay mayara pa sila mga pending nga mga projects nga wala pa sila ka-submit sa mga permits. So amo na siguro nga naga-delay. Pero lately tanan nila nga bag-o nga projects na aprobahan ta naman. From 1 to 10 so pila ma-rate mo sa ila? Daw 10 naman sila. Perfect naman sila. Perfect naman sila. Perfect naman sila. Sos Maria Cagusepo. Oh my goodness. Sos. Kaya mo na. Kumbaga po mo siyam, kitaan man nga sigong do, amo na kitaan actually sa mga committee hearing to, did man, kung may mga itatawag abedere. Nado, dasig siya matapos ining about sa Committee on Engineering iya. Pero the last time tayong balaan ko nga nag-augtas, pato si Councilor Elestante sa District Engineering Office mo siyam sa do compliance sa nasambit sa office niya managam sa mga inapang utod nila nga kahoy nga sinanglan sa i-replace. Iban to kuya kuno niya ba mo siyam nga picture do tama ka generic pero to iya sa basing sa mga permit niya
sa committee ni Councilor Yang, hindi okay naman bumot siya. Perfect na niya ang score niya. Do hindi naman abi do at unlike sa do kado kadamo abi sang do liko-liko abi istorya, pero with this one do nag-stick naman lang diri ang Iloilo City government sa ila panindugan, pati dapat ara ang requirements kompleto na para nga isigi-sige so wala sang hassle abi bumot siya sa mga application kung amo nang istoryahan. All right. Ay dugang sa laming nga balita man diri sa bahin sang Iloilo City Hall. Ining nanging statement ni Miss Shin Marie Mabilog ang hinablos ni former Mayor Jed Patrick Mabilog man sa iya ating pag sa ilo sang grupo pumotsyam no nga ti amo to ang kinalistan di damang nakita naton nga sadto ara sa ating uswag pero sang naga-file na sang COC nakitaan nga nakasuksok ni siya sang color pula nga t-shirt kag ara na sa bahin sang lineup sang team nga agugma pumotsyam din ako niya kini nga budlay ang sitwasyon nga nadangtang subong nadangtan ang subong ni Miss Marie Mabilog nga ito abi pagpuli kita bidri bomotsam sa iyatiyo ni former Mayor Jed Patrick Mabilog that time gali nakalisinsa maini siya kay Mayor Jerry Treñas kini sa isa Treñas too nga updan niya ng iyatiyo nga maglikot-likot pero ti ang after sina do naka umistorya lang sila kuno bomotsam nga do kapaw lang man abi nga amo sila do kabutay kuno according diri sa kampo ng Mayor Jerry Treñas na tigabudlay kung amo ng plastada ang suportaran ko na iya ni former Mayor Jed Patrick Mabilog ang kampo ni Congresswoman Jamjam Baronda pero after sinaabi nga nakaprangka nga nakasurya din sila abi si Miss Marie Mabilog si Mayor Jerry Treñas kag Mr. Isa Treñas yung nga sasapiyak sa makapadalagan dala bumot siya mula gali ina natabo tungod man kay langin masako na kag si Mayor Treñas ato sa Manila abala bumot siya kag wala na sang kagayunan nga makaistorya ini sila personal pero tigno nakamuno diri si Miss Marie Mabilog at sa setup pero tingin this one balikan gani kuno ba mo Sam nga sa gihapon ang iya kausa iya nga ginapanintugan nga makabulig sa mga pumuluyo kag nagapati ini siya nga sa ang nanging executive assistant ini siya sang ni Mayor Jerry Treñas kinobra niya iya katungdanan bilang executive assistant for employment kag madamo sa mga proyekto ang natigayon bomot siya pamatian pa man ang kabasin diri sa nga pagpahayag ni Shin Marie Mabilog sa atong interview. Last namon nga storyanay ni Mayor Jerry and of course ni Ma'am Raisa isang pag-abot gid sang tito ko sang September 20 kag naglasin siya man sa ila si former Mayor Jed Patrick Mabilog nga maupod ko anay sa iya para asikasuhon ko siya nay that's why nga nag-leave ako. Kumbaga gintatapik out yet nga well, it feels like you betrayed them. Well, I think I was given the chance to be executive assistant of Mayor Jerry P. Treñas because gapati gid siya sa akon man nga skills and sa akon nga kakayahan para maubra ang ubra ko bilang executive assistant for employment. Di man naton makita man naton nga sang ara ako as executive assistant for employment sa peso damo kita nabulig nga mga programa sa opisina and with Mayor Jerry P. Treñas and Ma'am Raisa Treñas of course respect is there. So happened nga kabudlay sang akon nga sitwasyon. It is awkward. But the end of the day, ang akon ginapatihan is let's go back kung ano gid ang kausa ko nga aga padlagan ako and muna siya ang kausa nga unahon ko ang interesang tawo. Yes. Maliwala ka nag-traidor ma'am cause like nag-clear ka nga daan sa self mo earlier pa lang nga daan. Nakastoryanay kami prior ni Ma'am Raisa kag ni Mayor Jerry kag nagambal man sila sa akon nga kabudlay sang direksyon if ever nga masupport si former Mayor Jed Patrick Mabilog of course kay Congresswoman Jamjam Baronda amo na ang amon nga istoryahan kag sang last namon wala kami may na-come up nga wala kami may na-come up dani mastoryanay pa kami liwat but with all the happenings kay syempre wala kami time this is amo na ni siya. Oo. Bombat siyam na batian sa mga kabombo natin. Budlay kung wala closure? Mabilog. Budlay kung wala closure, Jel? Nagkaka-confuse ka ba lang? Oo. Abi ko kay sa chatanay tanga duwa, nagariak ka sang heart, kag smiley. Abi ko anay kung okay pa ta, pag kibot ko, pag panyapon tanga duwa, naghambag ka nga, it's not you, it's me. Tapos, why ka man naghamba kung anong rason kung it's not you, it's me? Naglakat ka lang dayon? Ano na tabo to? Oh.
ano mga pagkulang ko, Bombo Angel? Oo. Amo na gani mo sa may lang kay ni ara ating nga mga persona nga handa ni i-fill up ni ang posisyon ni Mission Maring Mabilog Api para nga di makompleto ang line-up ni Mayor Jerry Trianyas. Isip-isipon mo siya, mamusugaling set up ni mo. Ang natabo, assuming na lang ni tanan. Gin-assume sang piyak sini nga kampo nga tiyo yato tapos sa tiyo ya masuporta kay Congresswoman Jam ati siya ni definitely dito ni siya maupod sa piyak. Pero amo ginaya sa politika mo ay kasang permanente sining ambyan o ay kaman sang permanente sinadri nga kaway. In fairness sa iban sining nga mga politiko nga mayo ang ila sining nga tinutuyo nga mga lagad gid, no? Pero amo man lang na permi na kapital nila pumuluyo lang. Di ba Bombo Angel? Pero amo na kay Bombo Cham ang set up na do engaged na kuntani si Mission Maring Mabilog sa bayan sa Timotwag. Pero amo nang hambal nga it's not you, it's me. Tapos nagalin lang nagbaya siya sa engagement. Lain galigin pakaslan niya Bombo Cham. Kon may amugi man abi nga matabo kag sa ako ni Ambalbi, it's not you, it's me. May sabat ko daya diyon siya Bombo Angel. Ano. Sabtong ko sa nga BUTTERFLY butterfly. Sige Jel basi kon diin patanga bulak karon makahugpa kon butterfly ang aton sini nga pag-istoryahan. Ini si Bombo Angel Pachiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa radyo, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo siniiya nga follow-up report. Balikan tang statement ni Councilor Yang, may kang tanan sa mga 10 perfect 10 ang ginhatag nga grado sa ICDO kay naga-coordinate na kuno subong regarding sa mga permits. Tiinsakto man kag ginakalipay naton nga may mga amo sina nga naga-coordinate na ang Iloilo City District Engineering Office. Unlike iya sa tradisyon or kinandan sini nila sadto nga sige construct lang dira, go on lang ang project, i-follow up lang ang mga necessary documents. Pero kung balik-balikan naton initanan, kung wala nag-inaway, hindi man sila nag-inaway, kung wala abi nagbulagay sa pag-updanay sa patagsang politika si Mayor Jerry Trianyas kag Congresswoman Jam Baronda, wala man sa mga maamo sini tradisyon magapadayon. Kay upang dalan bongkalon. Dalan nga wala gabaha, butangan drainage para mag-ulan, baha. You see? You see? What to see? Karami, no? Pero anay kay sipakanay isang dalan ang ila sining alagyan, amo na subong Di ba? Tapos subong, nagup na na dumansanda. Aba, iririmaw taton. Kunti, perfect 10 dayon ang grado sang Iloilo City District Engineering Office. Hindi bala, Kebs? Anyway, before we end, hingagawong ko balita ni Bombohana, sanday sinoy ni ang mga ginpang-identify nagkaladakpan na suspect sa pagransak sang itap machine dira iya sa may isa ka mall sa Bonifacio Drive. Check ta ang follow-up report diri karon ni Bombohana Andasa. Isa man ini sa makabig naton nga dalayawon nga hinimuan sang aton sini kapulisan, particularmente sa Police Station number 1 sa pagpamuno ni Police Captain Roque Jimeno.
Oh, madasig sang nagligad lang itong ginansak pagkadasong adlaw, dakop dayon. Bombohana sa report, please kami. Yes, Bombo Cham, nadakpan, nakilalaan kag napasakaan na sang kaso nga robbery ang duha ka mga arestado nga suspect sa pagpandransak sa nga e-top machine dira iya sa may Atrium Mall sa may area sang General Luna area city proper kag dira man ang e-top amo na ang self-service payment machine kag cross nga ginagamit man yan sa kadam-an dira nga area iya Bombo Cham. Ang mga nadakpan amo ini si alias Junjun Beboso, 37 anyos, kag residente sang Sagay City, Negros Occidental, kag na-recoveran sa 29,050 pesos. Isa ini ka Grab driver kag nadakpan sa Dolmac Subdivision Haro, kag lakip man sa mga nadakpan amo si alias Serapio, 39 years old, taga Santa Monica Uton, kag nakapangasawa sa Pavia. Kung sa diin man sa Pavia ini siya nadakpan na Bombo Cham kag na-recover ang 25,700. Kung balik-balik ka nato na kahapon nga adlaw Bombo Cham na tabo ang ining insidente sa pagpandransak kung sa diin na hibalungan namang sa supervisor dira nga wala na sa nga unod ang inang e-top machine kag 9:45 AM na-inform ang sang supervisor ang Iloilo City Police Station 1 kag ilayon man nga conduct sang investigation ang ining estasyon kag nagpatigayon sang backtracking kag investigation. Nakit-an diri ang owner sang salakyan na pinaagi man sa CCTV sang inang mall gin-trace up kag nakita ang owner nga taga Barotac Nuevo. Dira man nga nagpatigayon sang consolidation kag coordination ang si Police Captain Cedric Cruz ang hepe sang Barotac Nuevo kag ang Iloilo City Police Station 1 gidkadtuan nila dito ang ining owners ng salakyan apang na pahibaluan nga tinabaligya na gali ang ining salakyan kag naka-register sa Grab kag active sa pagbiyahe bilang Grab driver ang ining mismo nga suspect. Dira man nag-agod man nga madakpan ini, nagulat ini sila sa Haro ang ining Iloilo City Police Station 1 investigation team na sumalang nila ini ang ining suspect kag nakit-an sang suspect at idogin na sunod ini siya sang amo man nga mga kapulisan nag-attempt pa ini siya Bombo Cham nga malagyo pero nadakpan kag ginpaidalom sa interrogation kag nag-ako ini nga may mga upod sang unang nga nadakpan diri Bombo Cham amo si alias Junjun dira sa may Dolmac Subdivision Haro, Iloilo City. Dili man nag-ako siya nga may upod ini sa kag nagkandak man sang follow-up investigation ang Iloilo City Police Station 1 kag ang duwa nga kaupod niya dira man nga tig-identify nga sa Pavia ang isa niya kaupod nga amo ini si alias Serapio, ang 39 anyos nga taga Santa Monica Utuan pero sa may Pavia ini siya nakapangasawa kag didto naga-tiner iya Bombo Cham. Kag sunod naman diri nga natabo amo man ang naga-set up ang duha nga makita kung tani nadakpan ini si Serapio apang wala gid sang 9:30 na nakit-an ang location kag hindi pa kompleto ang information regarding sa mastermind kay diri nga tudlo mastermind Bombo Cham si alias Areston o kung kilala si Areston Solis the second. Diri man si alias Areston ang initial info so sa iya diri ang taga Santa Barbara Iloilo kag ini siya ang mastermind. Diri man daw hindi bala makilalaan sang duha nga mga unang nga nadakpan si mastermind si Areston kay kalain-lain ang ilang apelyido nakit-an sang mismo man nga hepe sang Iloilo City Police Station 1 Police Captain Roque Jimeno III nga ti mahilig magilis-ilis ang pangalan ining pangalan kag apelyido si Areston nga gintilala nga siya ang mastermind kay siya ang nagaobra mismo sa e-top machine Bombo Cham. Sa diin diri man nga na-conclude nga ti inside job ang ining natangatabo kay siya ang taga-isip sang kwarta kag taga-deposit mismo sa bangko. Pero tukat na long story short na balabong kayo dubitin aton sining tsimpo Bombohan na pila ang kwarta nga yara sa e-top machine. To be exact, Bombo Cham, may 340,190 ang exact kasulod sa e-top kung sa diin gintululunga nila ini 29,050 pesos dira kay alias Junjun, 25,700 kay alias Serapio. Diri man nga ti daw gina base sa CCTV may apat pa kajandos na wala pa sa gyapon makilala until now kag for sure may ara man silang tunga dito man sa ining kwarta nga 340,000. Okay, pamatian ta porsyon lang sang statement ni Police Captain Roque Jimeno. Lima kag ang immediately nagpatawag ini sa sang intel operatives niya
Then hasta man mag-aga ginupda niya kita pa alas 9 3:30 nag-set up ni ang duha nga makikita. That's why amo ni nga na-arrest naman na naton si Aka Serapio. So mga 9:30. So nagpagkikita possible arrest ni location or whereabouts ni Ariston, but it so happen nga hindi pa kompleto ang aton nga information di kay gabi na wala na ta may pamangkutan. So kung ano lang ang ilang nga nakipagkilala kay kamarot ng daan siya even ga inom na sila o dugay ni sila ni Opdanay, wala ni siya kapakadto sa balay niya kag ang apelyido niya do ginalain-lain niya. So ang pagkilala ta kahapon so that's why kadtuan ta ang mga barangay hindi sa kilala, so nabudlayan kita. But sige communicate na sa duha kay ang duha nag-cooperate sa aton, but wala gid ginapatalang-talang niya ta hasta mag alas 2 na sang aga nga aton hulat kung mag text box so wala, so nag-cancel kita operation ani pagkaaga nag naman kita for another hot pursuit, but it so happen nga malaps ng time, so nag-file na lang kata case. Tapos nagkadto man di ang ginaobrahan niya ang iya mismo nga supervisor kag dito kita nakakuha sang detail. And then okay, amo lang nanay Bombo Hana. So duwa ang arestado, may pila pa nga jando nga at large subong kalakip sa kay Ariston. Bali 4 ang jando diri kag isa si Ariston. Iya mo siya mga padayon pang inibalo kung sino itong 4 kay nakita sa CCTV at dira sila galibot-libot nagserbe nga ng lookout kag clearing dira sa area sang mall nga ransak nga itap machine. All right, sige. Balita nagikan sa Iloilo City Police Station 1 ini si Bombo Hana Mendoza Atasa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imong sini nga follow-up report. Keep up the good work lang Police sa Captain Rocky Mino III. No, kagalaban-laban ni madakpan gini kung sino man na si Ariston. Ang mamba ko lang subong iya amo siniyo kung ano kasnape ang piloka ni Captain Jimino, amo man na kasnapi ang iya sininga performance subong sa pagdakop sang mga kriminal kag pagpaluap sang mga nagakadapat siniya nga paluapon para nga masulbar ining kaso. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hover, nagabilin sa imo sa manayanayang nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for October 6 to 12, 2024. It's another great weekend sa ining Sabado. Tungod ang retro band ang natala nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa October 12, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 13, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo,
We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses, mag-set sang goal, umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na? Nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming nga epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades agod masiguro. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, Gid, sa inyo tanan. This is Tita Regine and ari na ang kahapon lamang program. So I welcome you all. It's the 10th of October 2024. Kagubdanay kita sa sining hapon. Ang iba nga mga istorya padayon naton, like yung story ni Aguila sa Sri Lanka and some other stories from other letter senders. By the way, gina-remind ko liwat si ang aton nga winner, no? Si Rita. Rita, ikaw na ang akong nga pag-interviewon this coming Saturday, October 12. So I just hope nga you are monitoring kag kabalo ikaw that this Saturday ang imong schedule sa pag-interview ko. Please bring 2 copies of your Xerox ID para nga maklaim mo ang imong 1,000 pesos nga cash prize. Okay, paabuton ko ikaw diri ha, Rita, ang aton nga winner. And of course, for this week, umpisa kita, no? Last Monday, sa pagpangita naman sa aton nga bagong winner to be announced this coming Saturday. And by the way, sa inyo mga istorya dira akong ready na, please email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala nyo ang inyong ginsulat ng mga istorya sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ang iban hitso na ang palanya po noon, o gidma, no? We have to be practical. Panyaga pa lang, ginasakop na ang sudan para sa panyapon. Para nga less time and less LPG nga magamit. And you can still do a lot of things. Inito na lang pag-abot sa gabi. O diba, alsa kamot ang mga nag-aamo sina. Welcome sa KLP mga kabombo. Check ani naton ang days kung pila na lang gid ang nabilin bago ang Christmas. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. What matter now is
Mga kabombo, 76 days before Christmas. Ara na ang mga plano natin dira. Pwede pa ka-change, no? Sa mga plans as the days go by, and at the same time, mas naga-nearer ang adlaw malapit sa Christmas Day. Ari naman ang atong ambahanod para sa inyo this afternoon from Francis Lazatin. Let me welcome you with a song. Welcome sa KLP. Here's Kung Gusto Mo Ako. This is Tita Regine. You're now listening sa Kahapon Lamang program. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko tuwing ay naglalangas ng loob mo, nakikita ko. Baka tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan sumuko, may pag-asa ka naman, kung tunay nga naman na gusto mo.
No guts, no glory. Kung gusto mo ako, be ready to do everything. Nahando mo na ang iyang mensahe sa sinangaambahanon from Francis Lazatin, 25 minutes after 2 o'clock. Mga kabombo, kag magapadayo naman kita diri sa istorya sa aton ni Aguilas ng Sri Lanka kung sa diin, no? Gina-account niya sa aton ang natabo nga sexual harassment dito sa iya sa Sri Lanka. Nga ginakabig niya gid, no? The greatest blow sa iyang kabuhi, being alone. Ang family niya ari diri sa Pilipinas. Yes, ang husband is taga didto kag may duha ka mga kabataan, but it's really different, no? Kay ti wala man gina-share diri sa iyang family ang mga nagkakalatabo didto sa iya. And ginhungod niya nga ginsulat ini in Tagalog kag nag-request nga in Tagalog taman nga basahon for the sake of her friends nga nagapamati man. Susugpunan tang istorya diri ni Aguila sa Sri Lanka. Tita Regine, dahil sa makapangyarihan daw sila sa bansang ito at kahit saan ako raw lalapit, kaya nila. Hindi raw sila natatakot at wala raw maniniwala sa akin sapagkat kilala raw sila sa Sri Lanka. Habang tinutulak nila ako, sumisigaw sila, tita, "You go to police station and complain because we are not afraid of them." So ako naman, tita, habang nakikinig sa mga salitang binibitawan nila, ang takot ang nanaig sa aking isip dahil alam ko sa aking sarili na malayo ako sa sarili kong pamilya. Walang kapatid, magulang o kamag-anak na masandalan kung sakali anong gagawin nila sa akin muli. Wala akong pamilya na tagapagtanggol sa aking tabi kung anuman ang mangyari. March 2, tita, hinuli ang suspect habang naglalakad siya sa kalsada, habang kami naman nasa loob ng taxi at pinagmamasdan namin siya habang hinuhuli ng mga pulis. Dumiretso kami sa Watigama Hospital dahil hindi ko mawari ang aking nararamdaman. Nanginginig ang aking mga kalamnan at takot ang lumikop sa aking kaisipan sa mga oras na yon. Isinalaysay ko ang lahat ng pangyayari sa harap ng aking doktor. Isa sa pinakamagaling at mahusay na doktor sa Watigama Hospital, si Dr. Wira Kun. Mabilis sa mga tanong at dire-diretso ko naman sinagot habang tumutulo ang aking mga luha sa harap ng doktor. Di ako makakain, tita. Walang gana kahit pilitin kong kumain, walang lasa ang mga pagkain na aking sinusubo. Kasama ko si Oshani. 3 months old pa lang siya noon. Mahirap, tita. May sanggol ako, tapos yun pa ang nangyari sa akin. Sobrang bigat sa aking dibdib ang sitwasyon na yon, na sa buong buhay ko, hindi ako nakaranas ng ganoong sitwasyon. Panghihina sa sarili na pakiramdam ko katapusan na ng aking mundo. Sabi ko, paano ko maipagtanggol ang aking sarili sa ganitong sitwasyon? Ang liit pa ni Oshani, tapos pandemic at nakakatakot makipag-usap sa ibang tao. Naiisip ko, tita, na baka kami ay mahawa ng coronavirus at ito pa ang maging dahilan ng lahat ng aming kamatayan kung sakaling mahawa kami ng virus. Dami ng bumabagabag sa aking kaisipan. Baka papatayin na lang kami ng isang araw. At higit sa lahat, yung sinabi nila na hindi sila takot sa kahit sinong pulis. Sabi ko, Lord, ipasa ko sa iyo ang aming kaligtasan. Patatagin mo pa ako na makaya ko ang lahat-lahat na problema. Dumating ang doktor at inabot ko sa kanya ang medico-legal na galing sa police station ng Watigama. Wala namang galos ang aking katawan, tita, pero ang pinsala sa aking mental health ang mas matindi. Mas gustuhin ko pang nabugbog sa martial arts ang aking katawan kaysa mental health ang masira. Ang pagpagamot ko, tita, mula Watigama Hospital, private clinic at umabot pa sa Kandy Hospital,
taon ang binilang bago ako gumaling sa PTSD, Post-Traumatic Stress Disorder. Ito ang pinakamahirap na trial na dumating sa aking buhay na hindi ko naranasan sa buong buhay ko ang ganitong sitwasyon na akala ko noon hindi na ako mabubuhay. Bumagsak ang aking mental health, tita. Natutulala ako at ang aking mga anak, hindi ko na maalagaan ng maayos. Nagpapasuso ako minsan, lutang ang aking isip habang hawak ko ang aking maliit na sanggol. Tamad na akong kumilos, tita, at napakabigat ng aking katawan, parang walang puwersa ang aking mga paa kung ihakbang. Gusto ko na lang, nasa kama na lang lagi. Dumating ang pinakamahirap na sinapit ko sa tanang buhay ko. Tilabay para akong patay na hindi na ako makakalakad at tanging isip ko ang gumagana sa aking buong pagkatao. Kahit sa pagkain, hindi ko na mapakain ang aking sarili. Kahit sa pag-inom ng tubig, hindi ko magawa. Kahit kutsara, hindi ko mabuhat. Inutil ako, tita, sa mga panahon na yon. Kahit sa paglalakad, hindi ako makakalakad. Hindi ko kayang patayuin ang aking sarili. Bagsak na bagsak. Sabi ko sa Panginoon, Lord, pumasok ka sa aking buong pagkatao upang manumbalik ang puwersa at ang buo kong pagkatao. Hindi ko kaya ito kung hindi mo ako pagalingin sa aking sitwasyon. Ikaw lamang ang may kapangyarihan para ibalik ang sigla ng aking buhay. Bigyan mo ako ng lakas upang labanan ko ang mga negatibong enerhiya na dumadaloy sa aking pagkatao. Dagdagan mo ang aking puwersa at ibalik ang normal ko na buhay. Umiiyak ang aking asawa, tita. Si Imashi naman umiiyak habang nakayakap sila sa akin. Sabi ko sa aking asawa, huwag kang tumawag sa aking pamilya sa Pinas upang ipaalam ang sitwasyon ko. Ayaw ko silang bigyan ng problema. Malalampasan natin ito lahat. Sinunod naman ang aking asawa, tita. Pinakamahirap dahil sarili ko na ang kinakalaban ko upang malagpasan ang sitwasyon sa mga oras na yon. Depression na ang nakuha ko dahil lamang sa mga trahedya na karumal-dumal. Kahit sinong babae, tita, ayaw makaranas ng ganitong pangyayari. Dahil lahat tayo ng mga babae ay deserve nating igalang ang ating pagkababae. Ang pinasalamatan ko sa Panginoon, nabuhay ako ngayon sa kabila ng pagbabanta sa buhay ko dahil sa kasong ito. Itong trahedya, tita, ang nagwasak sa aking dignidad sa bansang ito. Halos lahat ay alam ang kasong sinampa ko sa suspect. At noong August 9, 2024 sa taong ito, pagkatapos ng hearing namin ng August 8, pumunta ako sa police station ng Watigama dahil hinaras ako ng kabilang side at pinipilit na pinapa-withdraw ang kaso kapalit sa pagtanggap ng pera. Matindi ang aking galit. Sumampa ako ulit ng panibagong kaso. Ang problema, madadamay ang aming temple. Ginamit ng kabilang kampo ang temple para lupigin sana ako sa mga desisyon ko. Ngunit hindi sila nanaig dahil ang ginawa nila sa akin lalong nagpapadagdag sa kanilang problema. Sinagip ko ang temple na hindi dapat madamay dahil ito ang karapat-dapat na panatilihin ng respeto sa tahanan ng Panginoon. Ang ginawa nila, mas lalo nagpapadiin sa kanila at nagpapahiwatig na guilty lamang sila sa ginawa nila sa akin. Ang pangyayari sa buhay ko, inahalintulad ko na parang nasa giyera ako, tita, at tanging nag-iisa na lang akong natitira at kailangan kong lumaban para sa kapayapaan at hustisya. Na kahit sa huling yugto ng buhay ko, ilalaban ko, makamit lang ang hustisya. Noon na ako'y lumalaban sa depression, nang inaakala ko hindi na ako mabubuhay pa muli, hindi madali dahil sarili ko ang kinakalaban ko upang labanan ang mga negatibong pumapasok sa aking kaisipan. Maibalik ko lang ang normal na pamumuhay,
Mga negatibong pag-iisip na pinakamahirap kong nalagpasan. Kahit ngayon, si Imashi sumasailalim sa counseling sa Piradinia Hospital dahil sa pangyayari na hindi niya nakakalimutan hanggang ngayon. Sa buong buhay ko, tita, first time kong uminom ng gamot sa mahabang panahon. Hindi ako makakatulog ng maayos noon dahil bumabagabag sa aking kaisipan ang mga pangyayari. Madalas kong napapanaginipan ang mga trahedya na kahit pati sa pagtulog nilalabanan ko ang antok. Ayaw kong matulog kasi nakikita ko sa Mr. P sa aking panaginip. Pumapasok sa aking kaisipan na tapusin ko ang aking buhay. Matinding pananakit sa aking ulo na halos mabiyak sa sobrang sakit dahil overthinking na akong masyado, tita. Sa panahon na ayaw ko makipag-usap kahit kanino at tanging Diyos lamang ang kinakausap ko at humingi ako ng lakas upang labanan ko ang sitwasyon, mga negatibo sa aking kaisipan, puot at galit ang nanaig sa aking dibdib. Nilikop ako ng negatibong enerhiya dahil sa mga trahedya na dumating sa aking buhay. Kahit sa paghawak ng kutsara, hindi ko makaya. Na dati-rati, nagbubuhat ako ng 80 kilograms, humihila ng 300 kilograms. Samantala, kahit kutsara, hindi ko mahawakan. Kahit sa pagkain, hindi ko mapakain ang aking sarili, na dati ako ang sumusubo sa pamilya ko para buhayin ko sila. Pero sa mga oras na yon, inutil ako, tita. Sabi ko, Panginoon, anong nangyayari sa buhay ko? Bakit kailangan kong danasin ang lahat na ito? Kung kagustuhan mo ang lahat na ito, haharapin ko. Kung susukatin mo ang pagmamahal ko sa iyo, handa ako. Haharapin ko hanggang sa makaya ko. Hindi ako bibitaw sa iyo. Kakayanin ko ito. At kung saan, hanggang saan at kailan matatapos ang lahat na ito, hindi kita bibitawan. Hanggang sa huling araw na babawiin mo ang aking buhay. Kung sa tingin mo, hindi pa sapat ang pagmamahal at tiwala ko sa iyo, mas mararapatin ko na kunin mo ang buhay ko. Sabi ko, Lord, maliliit pa si Imashi at Oshani. Kailangan pa nila ako, Panginoon. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon na mabuhay muli upang ipagpatuloy ko ang mga bagay na aking sinimulan na hindi ko natapos. Buhayin mo, Lord, ang aking katawan. Huwag lang ang aking kaisipan para tumayo muli na mas malakas kaysa dati. Tita, napakahirap harapin at tanggapin ang aking pinagdaanan. Dumating sa punto nga ako na ang sinusubuan upang ako ay mabuhay. Sa buong buhay ko na hindi ko naranasan na madapa, maliban na lang noong panahon na ako'y bata pa lamang. Mula nang tumuntong ako sa pag-aaral, hindi ko naalala na nadapa ako sa aking paglalakad. Pero sa pangyayari na yun, tita, para akong lumpo at nadadapa na para bang bumalik ako sa pagkasanggol na kung paano matutong maglakad. Parang sanggol ako na inaakay, tita, na kung nadadapa, si Imashi ang nagpapatayo sa akin upang gabayan ako sa aking paglalakad na hindi matumba. Madalas absent si Imashi noon. Tita, hindi makakapasok sa school para maalagaan niya lang ako. Sa edad na 5 at 6, naging matured ang kanyang kaisipan upang harapin ang sitwasyon sa buhay namin. Ang asawa ko naman, halos hindi na makafocus sa aming negosyo dahil ang isip niya sa aking kalagayan. Yayakapin niya na lang ako, susubuan at alagaan kaming lahat. Umiiyak siya sa aking harapan. Sabi ko, huwag mo akong patuluan ng luha. Buhay pa ako at hindi mamamatay. Kung umiiyak ka sa aking harap, paano ko haharapin ito kung ikaw mismo nakikitaan ko na napanghihinaan ng loob? Huwag mo akong iyakan. Ang intindihin mo ang negosyo natin. Alagaan mo ang ating mga anak kasi hirap akong gumalaw at walang persa ang buo kong katawan. Sabi ko, babalik din ito sa normal. Ang lahat, manalangin ka na bigyan tayo ng tatag ng loob para malagpasan natin ito. Sobrang hirap, tita. Hindi ko naranasan
na gumapang, pero sa panahon ng aking kahinaan, naranasan ko kung paano gumapang mag-isa dahil ayaw ko maging pabigat sa aking pamilya. Ayaw kong gisingin sila para ibigay sa akin ang aking kailangan. Hawak ko ang baston, halos hindi ko maihakbang ang aking mga paa. Walang lakas at hindi ko mabalance ang aking sarili. Kahit sa pagsulat, hindi ko magawa. Gusto kong umupo, hindi ako makaupo. Isang araw, kinuha ko ang ballpen. Habang sumusulat ako ay nakahiga, pazigzag-zigzag ang pagkasulat. Yung para bang nagsisimula akong matutong magsulat. Hirap humawak ng ballpen upang isalaysay ko sa aking diary ang aking pinagdaanan. Ang utak ko buo at gumagana, pero ang aking katawan, patay tita. Tanging 3 daliri ko lang ang magagamit ko sa pagsulat. Sabi ko, Lord, please help me na maigalaw ko ang aking mga daliri upang makasulat. Nakapagsulat ako sa panahon na yon, tita. Ang bagal. Para akong nag-uumpisa na matuto sa pagsulat. Bukod dito, wala akong ibang ginagawa kundi magsulat sa diary ko. Dahil para akong patay na hindi ko maigalaw ang aking katawan, kaya nabuo ko ang motto sa mga oras na yon. Much better to die with dignity than to live like a dead body. Kahit sa pagsulat, pilit kong ginagalaw ang aking mga daliri upang makapagsulat sa mga oras na yon. Habang nagtatype ako, tita, ngayon, bumubuhos ang aking mga luha dahil sa mapait kong pinagdaanan. I'm very thankful to God na binigyan ako muli ng buhay, makulay at kasama ko muli ang aking pamilya na masaya sa araw-araw na pamumuhay. Minsan ang asawa ko hindi na makapagtrabaho noon dahil ako na lang ang binabantayan niya. Tumutulo ang luha niya habang nakatingin sa akin. Pero ako, hindi ko naaalala na tumulo ang aking mga luha, tita, sa panahon ng aking pagdurusa. Kung kailan nakaraos ako, tita, at nakarecover, saka naman pumapatak ang mga luha ko. At habang nagtatype ako ngayon, kasabay ng instrumentong La Decadence, tumutulo ang mga luha ko, kasabay sa pagtatype ng mga letra. Ang tanging nasa dibdib ko, ang puot at galit, na hindi dapat ipairal ito sa buhay natin, dahil ito ang lilikop sa atin upang bumagsak ang buhay natin. Tumingin ako sa salamin. Nang tumingin ako noon sa salamin, puno ng tagyawat ang aking mukha, maputla, payat at buhol-buhol ang buhok. Sabi ko, panahon na para bumangon muli. Pinilit ko na baguhin ang aking negatibong pag-iisip upang gumawa ng mga bagay na dapat kong ipagpatuloy sa aking buhay, upang maging masaya muli ang aming pamilya at higit sa lahat, ang pamilya ko dyan sa Pinas na naghihintay sa aking pagbabalik. Hindi ako nagpapatalo sa aking karamdaman. Pinilit kong binago sa aking katauhan at sa aking karanasan. Marami akong natutunan. Tinanggap ko ng bukal sa aking kalooban ang lahat na nangyari. Habang patuloy na gumugulong ang kaso, ako naman, abala para i-restore ang buo kong pagkatao. Nilabanan ko ang takot, mga negatibo na pumapasok sa aking buhay. Sinubukan kong lumabas ng bahay upang mag-withdraw ng pera. Naglakad ako kasi para ma-explore ko ang aking sarili, energy at ang mental health ko. Sabi ko, kailangan kong sukatin sa araw na ito kung ano ang dapat kong i-adjust sa aking sarili at kung ano ang dapat baguhin. Habang naglalakad ako, ang utak kong duwag sa araw na yun, kung ano-ano ang pumapasok, tita. Lagi kong nire-recall ang mga advices ng mga doctor sa akin. Sabi ko sa aking isip, tita, isip ka lang at ang mga paa ko ang lumalakad. Hindi kita pakikinggan. Basta, patuloy ako na naglalakad hanggang sa nakarating ako ng bangko. Mga kaibigan sa kalsada natutuwa dahil nakita nila akong muli. Wala akong may pinagsabihan na dumaranas ako ng PTSD. Alam ko sa sarili ko na ako lang ang makakatulong sa mga problema ko. Ang tanging naging karamay ko sa aking problema, ang Diyos, mga doctors at buong pamilya ko dito sa Sri Lanka. Habang nagtatype ako, tita, ngayon, tumutulo ang mga luha ko kasabay sa musikang pinatugtog ko.
Ibalik ko tita ang pagsalaysay ko nung nasa harap ako ng aking mga doktor sa Kandy unang araw ng klinik ko. Habang kinikwento ko ang pangyayari noong February 20, 2021, hindi ko natapos na isalaysay sa kanilang harap at naudlot dahil hindi ko makontrol ang aking sarili. Sumunod ang panginginig sa aking katawan. Nakayuko ako habang tumutulo ang aking mga luha at nakakuyom ang aking mga palad na gusto kong suntukin si Mr. P. Pero hindi ko magawa. Galit na namuo sa aking isip na hanggang ngayon nandito pa. Habang umiiyak ako tita sa araw na yon, lumapit ang isang doktor, inabot sa akin ng tissue paper, inabot ko naman at nagpasalamat. Pinahid ko sa aking mga luha, sabay diin ng malakas sa aking mga mata. Sabi ko, bakit ba ako umiiyak sa buwisit na tao na yun? Ako lang ang nagdurusa nito. Sabi ko, sa susunod na bumalik ako dito, hinding-hindi na ako iiyak pang muli. And until then, no? Until there lang. Anay kita for today, mga kabombo. Tomorrow is Friday, so pwede pagid, no? Let's hope by Friday matapos na natin ang isiningan sa lahat. But anyway, that's from Aguila, Sri Lanka. Oras natin, it is now 2:46 in the afternoon. Magapanubalik ang KLP with more stories. Diri kaupo ninyo si Tita Regine. Mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa Banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang katekesis sa pulo nga Haraya.
Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa Banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa Banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas ang There is a KLP. Next story is from student mom of Dambunaw. Dear Tita Regine. Hello to everybody listening out there. Kumusta na kamutanan? Kabay pa everything is okay, alive and kicking. Kag very excited for another day's listening to Tita Regine's KLP. Tay nakasend na bala ka mo sa inyong mga letters, pamati na. Kay base subong nga adlaw basahon. Open your radio, listen and remain focused. Charan! Ay, akong letter gali ang ginabasa. How exciting! Tita Regina, I have been very busy last week. Kagas sa subong, parang ara pa ako gihapon sa Cloud9. Thank you for God's grace and goodness to experience such great event in my life. My children, other family members, relatives, as well as my friends, including those very special ones, were present. Truly, I can't ask for more. The Lord has been so good to me, providing all my needs, but most of all, allowing me to live happily with joy and contentment. Tita Regine, luya kong i-share subong ang mga makahalamot nga experiences ko sa magbalik eskwela ako sa college. I was then in my late 30s with 8 children, 6 mga school age na in college, and high school kag elementary. The eldest also in her first year college. Nadumduman ko pang adlaw sa magpa-enroll ako, nagapila ang madamo nga students para magpa-enroll. Bachelor of Science in Agricultural Homemaking Education ang course na ginpili ko. Nagpila man ako sa pinakapunta sang linya kag naghulat. Si Sir Gallego ang isa sa mga nagapang-enroll. Sa masiplatan niya ako, nagsiling siya sa mga nagapila nga estudyante. Unahon ta lang si ma'am. Kiluy ko ta ni ihambal sa iya nga I can't wait for my turn.
Pero, ginpalapitan niya ako, kag kuhaon ang akong ginakaptan nga mga required pertinent papers. Nagatulok lang sa akon ang iban nga students. Siguro naisip nanda. Sino bala ini nga estudyante nga agin una siya. Daw nahuya pa ako pero wala akong nagawa. Sila na ang mangin wife sang school administrator. Aba, wala gali nagasunod sa policy nga first come first serve ang school sang husband ko. Para sa akon, dapat i-follow ini. Pero basi, may exception to the rule man. Sinuswerte lang siguro ako, not bad, siling ko sa akon kaugalingon. Sa nakapa-enroll na ako, I went home happily and excited. At last, makakurso na ako. Mas masadya pa Tita Regine, sang mag-abot ang first day of classes. Damo ng students sa room sang magsulod ako. Dayon nabatian ko sila nga nag-greet sa akon sang, "Good morning, ma'am." Ay, nasalaan nila ako nga ila instructor. Siling ko sa ila, "Please sit down. I am not your teacher. I am your classmate." Kaya nagpakilala ako sa ila. Sa magsulod ang amon instructor, nagsaling siya, "Ari kagali, Mrs. Blank, welcome." Sa tapos klase, naman ananda kung sino ako. Nalipay kami tanan. Welcome ako, but not to those intelligent group. Maybe they saw me as a threat to their future class standing. And that's what really happened. They transferred to another school. The next day after the beginning of classes, nagpa-library ako. Vacant period namon. Tuyo ko nga mag-research para sa mga first lessons namon. Sa magpungko na ako, ginatulok ako sa librarian. Nasalaan niya ako nga amo ang nag-abot nga supervisor. Siling niya, "Ay ma'am, naga-monitoring ka mo?" Siling ko, "Hindi, wrong identity ka." Kag nagpakilala ako. Nakakadlaw pa kami nga duha. Halinsad to, daw friends lang kami. Palagi ako nga nagapa-library. Suki. Wala abi ako mga books, tita. But all references are available in our library. So, no problem sa mga assignments. Later on, naghatag ang advisor sang school campus paper sang exam sa mga luyag mag-staffers. So, nag-take ako exam para maka-free tuition. Nakapasar man ako kag na-assign nga co-editor sang among nga campus paper. Kag later on, as editor-in-chief. So, as a staffer, nag-attend kami sa mga journalism contests. Pag-abot namon sa venue, palagi ako nasalaan nga advisor. Maybe because of my mature looks. Nagasiling ako sa ila, "Hindi ako advisor, staffer lang ako." Kag itudlo ang amon advisor, si Ma'am Norma Villasis. Kung magdaogan niya ako sa mga writing contests para sa editorial writing, news writing, or photo news writing, lipay-lipay gid si Ma'am. Kag pagbalik namon sa school, big news dayon. Syempre pa, gala pa dulunggan ta Joke lang, Tita Regine. Naging very exciting kag enjoyable ang 4 years na gin-spend ko sa college. Very rewarding ang feelings kinabatyagan ko sa makagraduate na ako kag manugtake sa teacher's board. Self-review lang ako. Nakulbaan ako nga base hindi ka pasar. May Latin honor pa man ako pag-graduate. Wow, gali. So, Tita Regine, sang days ng exam, aga pa ako nag-abot sa testing center. Pagsulod ko na good morning sa ako ng guard. Dayon pamangkot, "Ma'am, ikaw ang examiner?" Nakayuhom ako kag nagsiling. "Hindi, examinee ako." Ay gali, sabat niya. "Sulod lang sa room, ma'am." Dayon pag roll call sa amon, gipamangkot ako sang examiner. "Kapila mo na pagbuol sang exam, ma'am?" "First time pa lang, ma'am," sabat ko. "Late na abi ako nag-college, ma'am." Ay gali, sabat niya. "Guwapa ka sa personal kag sa picture mo diri." "Thank you, ma'am," siling ko. Doon nahuya man ako sa ibang teacher sa room, pero okay lang. Life is like that, siling pa niya. "Pangitaon ko ang ngalan mo pag-release ang board." Mayo na lang, nakapasar ako, Tita Regine.
Sa kaluoy ng Diyos, Tita Regine, the 17 years I spent as an educator is one of the happiest and rewarding experiences for me. During those times, I thoroughly enjoyed interacting with my co-teachers, but most especially with my students, trying to guide them to become productive citizens, but also to live a purposeful life, characterized by love for our Creator and love for others. Tita Regine, nabatian ko naman ang paglagaw ni Nanay Del sa Kalinog, my former hometown. Kalinog is really a beautiful and peaceful place. It was chosen as the cleanest and greenest municipality in the whole Philippines. Hindi na matatapos ang sulat ni student mom. But anyway, we still have tomorrow. So, Philippines. So, Philippines kita nag-end. May I just continue reading your story tomorrow, student mom? Ay na nagpamati ikaw dira. Thank you so much, Gid, for this story. Kag sa inyo matanan, mga kabombo, may mga ari pa kita, mga pending, mga stories, amat-amaton talang ini. For the meantime, to those who may ara man, luyag man nga i-share, luyag man nga mag-join sa mga ato na nga mga regular nga mga letter senders, pwede gid. Just write your stories and then you email them sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write it down and then you send that sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So until here na lang anay kita. I'll be back again tomorrow. Kagpadayon na nato ng sulat ni student mom and also ang sulat ni Aguila sang Sri Lanka. So see you tomorrow. Magasunod na Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Sige hapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.